valid ID na dala nila ay hindi pala katanggap-tanggap sa COMELEC. No? Halimbawa, nagdadala sila ng ID na walang address or nagdadala sila ng ID na walang litrato. So bigla silang, pag nakapila na sila, bigla silang sasabihan na, uy, hindi yan tama. So pipila na naman sila ulit. No? So dapat yung tamang valid ID ang dala natin. Tapos dapat tama rin ang pagkaka-fill up natin ng mga form para hindi tayo paulit ng ating pag-fill up ng form. Kagabi na monitor namin na nagbigay ka na ng pahayag na wala nang extension pa, no? Sir James, kaugnay po naman ng last day ngayong araw, di ba Sir James? Yes po, wala na pong extension dahil nasa extension period na nga po tayo actually. Sir James, naglabas na ang COMELEC nitong tentative daw na mga names ng mga kakandidato sa halalan doon sa COMELEC website. Anong ibig sabihin to? Meron pa ba itong mga pagbabago? Ano pang mga dapat gawin ng mga politiko until November 15 o hanggang susunod na taon dito sa listahan na ito, Sir James? Itong listahan po na ito ay binigay natin para magkaroon ng pagkakataon yung mga kandidato na isaayos yung kanilang mga nakikitang clerical error. No? Pag may nakita silang mali ang spelling ng pangalan nila halimbawa o mali yung pagkakasulat, pwede pa nilang ipaayos hanggang November 8. Ulitin ko lang, ang deadline for corrections and of clerical errors ay hanggang November 8 po. Yan ang point itong tentative list natin. Ngayon itong listahan natin, mababawasan pa po ito. Kasi nakalagay pa dito yung mga na-identify na natin na maaring makasuhan pa sa pagiging nuisance. So ito lang po, basically, yung mga nag-file noong October 1 to 8, minus yung mga nag-withdraw na, pero mababawasan pa po ito. Nako. Okay, si aking partner Bombo Jane, your question to Sir James. Go ahead, Bombo Jane. All right. Good morning once again, Sir James. Sir James, ngayon po ang deadline ng voters registration. Gaano po ba katagal ang processing, screening ng pag-identify ng legitimate na botante at double registrant, Sir James? Ongoing po yan at tuloy-tuloy po yan. Wala tayong particular na period na yan ang gagawin natin tapos na. Hindi po ganun. Ongoing po, tuloy-tuloy po yan, continuing po yan. Nagsisimula po yan mula sa tinatawag nating ERB, no, or Election Registration Board, kung saan sinasala natin lahat ng aplikante. Pag dumaan sila sa ERB, yan yung unang pagkakataon kung saan hahanapin natin yung mga pangalan nila just in case na sila ay rehistrado na somewhere. So magkakaroon po tayo ng screening dyan para malaman natin kung multiple registrant na yung kaharap natin. After that, mapapasok sila sa database and then kasama na sila dun sa checking ng mga iba pang bagong pasok. Now, periodically, nagkakaroon tayo ng pagsascan ulit, no, ng buong database natin. And usually that takes about anywhere from 3 to 4 weeks. Alright. At Sir James, hindi mapagkaila na laging problema talaga sa mga probinsya itong mga patay na nakaboto. Paano po ba ito nangyayari, Sir James? Hindi po tama sabihin yung patay nakaboto dahil tandaan natin yung ating mga electoral boards ay may listahan po sila ng mga taong pwedeng bumoto. Ibig sabihin, kung may patay na bumoto, dapat may nakatayong patay sa harap nila, no? Dahil nga may litrato at may pirma na pwedeng i-verify doon sa mismong list of voters. Ang nakikita po nating problema may mga pangalan pa ng mga patay. Pangalan ng patay sa listahan. Hindi necessarily ibig sabihin bumoboto sila. Ngayon, bakit tayo nagkakaroon ng ganyang problema? Nagkakaroon tayo ng ganyang problema dahil hindi po nasasabi sa COMELEC na patay na yung mga taong yun. Tandaan po natin, ang COMELEC po ay hindi nagbabantay ng populasyon. Hindi natin inaalam kung lahat ng tao ay buhay pa. No? So kailangan, pag may namatay, kailangan po sabihin sa COMELEC. Ngayon, pangkaraniwan, manggagaling yung information na yan sa civil registrar. Kung walang death certificate, hindi naman na-inform ang civil registrar, di wala ding sasabihin sa COMELEC. So hindi rin siya matatanggal. No? Hindi po tayo katulad ng SSS. Ang SSS kasi or ang GSIS, parang every year kailangan ka magpunta at least once sa kanilang opisina para patunayang buhay ka pa. Wala pong ganyan sa ating registration. So, hindi po alam ng COMELEC kung sinong namamatay. So, kailangan po magbigay
bigay alam sa COMELEC either through the civil registrar or through the next of kin o yung kamag-anak po. Sir James, meron kayong direktiba o kaya naman ay anunsyo na yung listahan ay kaya naman ay schedule ng absentee voting? Meron na rin pala kayong ano pong yung mga naglabas na po. pitsa po? Naglabas na po kami ng resolution tungkol diyan at maglalabas kami ng mga mga pagpapaliwanag diyan sa resolution na 'yan. Pero ang ating absentee voting ay kung hindi ako nagkakamali, 3rd week of April magsisimula. May tanong dito sa Star FM Manila, pwede raw isama sa absentee yung mga healthcare workers kasi kung naka-duty sila. Sir James, pwede ba yan? Medyo too late na po ngayon siguro kasi under the law, yung absentee voting ay binibigay lamang sa mga government employees na nag-perform ng election service at doon sa mga members ng media na naka-assign sa mga ibang lugar. So sa ngayon wala tayong paraan para maisama ang healthcare workers, although napag-uusapan na po yan. Okay. Kailan ba maglalabas ang COMELEC doon sa bagong panuntunan po sa halalan po? Ito po yung mga polisiya po, Sir James. Katulad halimbawa, isama na natin itong yung presidential debate. Meron din bang mangyayaring gano'n dahil sa pandemya ngayon? Sir James, paano? Magkakaroon po ng presidential debate, no? Pero hiwalay po ito sa campaign rules na sinasabi natin. Yung campaign rules natin malapit. Yun, campaign rules, oo. Apo, malapit na po lumabas yun. Hopefully by next week, labas na yun. Okay. Sige, abangan po namin. Sige, Sir James, baka may dagdag pa kayong mga pang-reminders po sa atin. Go ahead po, ang tagapagsalita ng COMELEC, James Jimenez. Go ahead po, Sir James. Yes po, nagpapaalala lang po tayo sa mga kababayan natin. Last day po ngayon. Huwag natin sasayangin yung pagkakataong magparehistro para makaboto para sa ating darating na halalan. Maraming pong salamat dyan sa COMELEC si Director James Jimenez. Yan po ang last minute niyang paalala sa mga mahilig po sa last minute. Yan po na napakarami pa rin na nakapila po naman dyan sa ating mga satellite office ng COMELEC sa voters registration sa final day. Entertainment news. Ilang oras pa lamang ang nakakalipas at kinoronahan ang pambato ng Pilipinas na si Cindy Obiñeta bilang Miss Intercontinental 2021 sa pageant na ginanap kanina sa bansang Egypt. Ang 25 anyos na Senior Tourism Officer mula yan sa Cagayan de Oro City ay nanguna sa 70 kandidata. Siya na ang pangalawang Pinay na nagwagi bilang Miss Intercontinental matapos na nakuha ni Karen Coleman noong taong 2018. Bukod sa titulo ay pinangalanan din siya bilang Miss Intercontinental Asia Oceania. Tinanghal naman na bilang first runner-up ang pambato ng Mexico, habang second runner-up ang England, third runner-up ang Seychelles, fourth runner-up naman ang Canada at fifth runner-up ang Colombia. Samantala, katulad ng tinatalakay natin na last day nga ng voters registration na monitor ng Bombo Radio na iba sa ating mga kababayan ay nakapila pa rin. Ang iba kagabi doon na nag-dinner sa ilang mga satellite office ng COMELEC, mga malls. Ang iba ay nagpalipas po ng magdamag at natulog pa ang ilan sa mga malls. Narito pa ang aking report. Mga kabombo, Kasar Nation, itong nasa likuran ko ay kabilang lamang sa maraming mga malls na nagbigay daan para sa COMELEC voters registration dito sa Metro Manila. Kahit uling araw na ngayon ang extensyon sa voters registration, inaasahan pa rin ng Commission Elections sa COMELEC ang pagbuhos pa rin ng ating mga kababayan para humabol pa rin na magparehistro. Sadya talagang mahilig ang marami sa ating mga kababayan sa last minute o kaya naman kung kailan deadline ay doon na talaga lamang kikilos dahil naman sa maraming mga kadahilanan. Ilan sa mga malls sa Metro Manila ang namonitor kagabi ng Bombo Radio na marami pa rin sa ating mga kababayan ang nagpalipas pa rin na magdamag upang makahabol sa cut-off ng listahan para makapagpalista at para magkaroon ng pagkakataon na makalahok naman sa 2022 elections. Liban nito, marami ring mga mensahe ang nakita ng Bombo Radio ng ilan nating kababayan ang ipinabot sa online platform ng COMELEC na nakikiusap na sana magkaroon muli ng extension. Sagot naman kagabi ni COMELEC spokesman James Jimenez, wala na talagang extension at hanggang ngayong araw na lamang ng Sabado na magsasara na ang kanilang mga satellite offices 5:00 mamaya ng hapon.
Kung malala, noon pang September 30 ay nagtapos na ang voters registration pero dala naman sa pressure mula rin sa mga mambabatas ay nagkaroon pa ng extension ng COMELEC hanggang ngayong araw. Nitong nakalipas naman na mga araw din, halos kalahating milyon pa ang nadagdag na mga bagong botante na ikinagulat pa ng COMELEC dahil sa lumagpas pa raw ito sa kanilang target. Sa ngayon, nasa 65 milyon na ang mga botante para sa 2022 general elections. Kung ganito kainteresado ngayon pa lamang ang ating mga kababayan sa nalalapit na halalan kahit nasa gitna ng krisis sa pandemya, palaisipan naman kung magiging record-breaking din ang turnout sa mismong election day sa darating na Mayo 9, 2022. Mula sa lungsod ng Makati, ito si Bambil Maracol nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo. Samantala, nilinaw ng Commission on Elections si COMELEC na walang epekto sa preparasyon ng komisyon ang pagpapaliban sa unang halalan ng Bangsamoro Region sa susunod na taon. Una nang pinirmahan ni Pangulong Duterte ang batas na nagpapaliban sa May 2022 elections sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao para ilipat yan sa May 2025. Nakapaloob sa bagong batas ang pagtatalaga ng Pangulong Duterte ng 80 bagong miyembro ng Bangsamoro Transition Authority hanggang Mayo taong 2025 elections o magsisilbi hanggang sa may bagong papalit sa kanila na mga inihalal. Nilinaw naman ni COMELEC spokesman James Jimenez ang postponement sa unang parliamentary elections sa Bangsamoro Region ay hiwalay ito sa 2022 national at local elections. Samantala, nilinaw pa ng COMELEC na maghigpit sila sa face-to-face sa pangangampanya sa halalan sa 2022. Ayon sa COMELEC na posible nilang limitahan ang bilang ng tao na pwedeng makiisa sa in-person campaigning. Dagdag pa nito na ibabase nila ang bilang ng mga individual sa quarantine status ng isang lugar. Lalagyan umano nila ng sistema na turang panuntunan para may patupad sa iba't ibang dako ng ating bansa. Sa ngayon, ibinabalangkas pa ng COMELEC tulad ng binabanggit sa atin kanina nitong Direktor James Jimenez yung guidelines at posibleng maglabas sila sa mga susunod na linggo o sa lalong madaling panahon. Yung mga kandidato sa national elections ay may 70 araw na mga kampanya mula February 8 hanggang May 7, 2022. Nasa 45 days naman ang pangampanya na bibigay sa mga local politicians mula March 25 hanggang Mayo 7, 2022. Itinakda naman ng Commission on Elections sa Abril 27 hanggang 29 ang local absentee voting para yan sa mga opisyal ng gobyerno, empleyado, military at mga kapulisan. Ganun na rin sa mga mamamahayag ng bansa. Kabilang ito sa laman ng COMELEC Resolution 10725 kung saan maagang boboto ang nabanggit na mga kawani dahil sa naka-duty ang mga ito sa araw ng halalan sa May 9, 2022. Gagamit ng manual systems local absentee voting kung saan maglalaan ng lugar ang PNP, AFP at mga government agency kung saan nila isasagawa ang local absentee voting habang ang mga mamamahayag ay sa mga lugar kung saan nila inihain ang kanilang aplikasyon ng local absentee voting. Samantala muna mga kabombo ka Star Nation, long weekend po ang mangyayari ngayon. Kaya naman buhos ang mga pasahero sa ilang mga pantalan at mga terminal. Ano rin kaya dito ang monitoring ng DOTR at ng Philippine Coast Guard? At may nakong impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Bagamat inaasahan ng mga kagawaran ng gobyerno ang pagtagsa ng mga pasahero sa mga terminal upang makauwi sa kanilang mga probinsya ngayong long weekend sa pagunita ng Todos Los Santos, ay walang nakitang pagbabago ang Manila International Airport Authority o MIAA sa bilang ng mga pasaherong umaalis at dumarating sa Ninoy Aquino International Airport. Sa ulat ng MIAA, nananatili na nasa 4,000 ang bilang ng kanilang mga namomonitor na inbound at outbound passengers ng domestic flights kada araw na lubhang malayo sa bilang ng mga naitalang datos ng mga pasahero bago magsimula ang pandemya. Noong 2019 kasi, buwan pa lamang ng Oktubre ay umaabot na sa 936,980 ang bilang ng mga papaalis na pasahero habang umaabot naman sa 935,851 ang bilang ng mga pasaherong paparating sa ilalim ng domestic flights. Mas mababa din ang kasalukuyang naitalang datos sa bilang ng
mga pasahero noong nakaraang taon na aaabot naman sa 77,665 na arriving domestic passengers habang nasa 86,559 naman ang bilang ng mga departing domestic passengers sa buwan din ng Oktubre. Dagdag pa ng MIAA, isa sa mga dahilan kung bakit nabawasan ng bilang ng mga pasahero dahil sa mga travel restrictions at requirements na ipinatutupad sa mga lugar na kanilang pupuntahan. Isa rin sa mga nakikitang dahilan ng pagbaba sa bilang ng mga pasahero ay ang takot ng nakararami sa panganib na maaaring idulot ng COVID-19 virus. Kasama na rin dito ang ipinapatupad na limited capacity ng eroplano kaugnay sa alituntunin ng Interagency Task Force o IATF. Siniguro naman ng MIAA na patuloy pa din ang kanilang paghihigpit sa pagpapatupad ng minimum health and safety protocols at disinfection ng kanilang mga pasilidad kada 30 minutes sa tulong ng kanilang mga deployed personnel upang mapanatili ang kaligtasan ng kanilang mga pasahero. Samantala, sinagawa naman ng Philippine Coast Guard ang kanilang Oplan Biyaheng Ayos ngayong undas kung saan ay nagtalaga ito ng mga frontline personnel sa 15 PCG districts at nakapag-inspeksyon ng 295 vessels at 357 motor bangkas. Habang papalo naman sa 15,962 ang kanilang mga na-monitor na outbound passengers at papalo naman sa 13,659 inbound passengers sa lahat ng port sa bansa. Isinailalim din ng PCG sa heightened alert level ang mga districts, stations at substations nito mula Oktubre 29 hanggang sa darating na Nobyembre 4. Ito ay upang maagapan ang dami ng mga pasahero na darating sa mga pantalan para bumisita sa kanilang mga probinsya. Inaasahan din ang pagdagsa ng mga fully vaccinated passengers sa mga tourist destination. Patuloy namang pinapaalalahanan ng PCG ang mga pasahero na i-check mabuti ang kanilang mga kinakailangan na requirements sa mga lugar na kanilang pupuntahan. Bukod sa QR code at S-Pass, hinihikayat din ng kagawaran ng publiko na ihanda ang kanilang mga vaccination cards, antigen test at RT-PCR test. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bago tayo magpatuloy, pinalad tayo at kasama natin live nationwide, worldwide, ang mismong commander ng Joint Task Force Central at commanding general ng 6ID, dyan sa may bahagi ng Mindanao, Cotabato area, kasama na Maguindanao at Philippine Army, Major General Jovimax Uy. Kasama nyo si Bombo Elmar, kasama king partner si Bombo Jane. General Uy, good morning po sa inyo. Magandang umaga. Magandang umaga sa inyo, Bombo Elmar and Bombo Jane, at sa inyong mga taga-subaybay ng inyong programa. Unang-una, congratulations po sa inyo, sa inyong mga tauhan. Report kahapon ng Bombo Radio Coronadal, napatay ng militar, itong tuturing na Emir ba ito, ng Dawla Ismailiyah, terror group, si Commander Urak, Salahuddin Hasan. Anong relevance nito at bakit masasabi na malaking accomplishment ng EFP itong pagkapatay kay Commander Urak, Major General Jovimax Uy, sir? Si Salahuddin Hasan alias Urak, siya ang Emir ng Dawla Islamiyah Philippines. Ibig sabihin, siya ang leader ng Dawla Islamiyah terror group sa buong sa buong bansa, na kung saan ay patuloy na naghahasik ng lagim, hindi lang po sa ating kapwa Muslim, kundi sa buong bayan ng Central at South Central Mindanao. Okay. Iniugnay ba din ba siya sa mga bombing incidents dyan sa ilang bahagi ng Mindanao, General Uy, sir? Marami siyang involvement. Si Salahuddin Hasan alias Urak ay dating miyembro ng Al-Qubar. Mga 2 dekada siya naging isang naghahasik ng lagim sa ating mga kababayan. Ang Al-Qubar dati ay isang miyembro ng kidnap for ransom group, at saka ito ay naghahasik ng lagim. Siya ay naging miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters noong 2011. At noong 2016 siya ay naging nanumpa siya sa ISIS, kung saan siya ay naging membro ng Dawla Islamiyah hanggang siya ay naging emir ng Dawla Islamiyah Philippines. Marami siyang involvement. Oo. Involved siya sa, ang pinaka-notorious niya na nagawa ay yung Maramag Bukidnon bombing in 2015, kung saan ay
11 yung namatay at 43 ang nasugatan sa rural bus transit. Yung kanyang mga recent involvement ay yung bombing sa Yellow Bus Line sa Tulunan at saka Tulunan North Cotabato at saka Blang North Cotabato. At saka yung mga pagbubomba sa Isulan, Akurong, Sultan Kudarat at sa North Cotabato. Marami siyang nagawa na pinano na paghahasik ng lagim. Kasama na po siya sa pagplano sa 2016 bombing ng Davao City. Sus. At saka yung mga most recent niya ay yung field bombing sana sa Davao noong March 2021 na kung saan ay napigilan natin ng ating sa tulong ng ating mga kababayan. Talaga palang kilabot talaga pala ito, no? Matindi palang pagkakaugnayan nito. Ang aking partner si Bombo Jen, kay Gerald Uy, ang yung question na Bombo Jen, go ahead. Magandang umaga, General. Magandang umaga, Jane. Magandang umaga sa inyong kasunod ng inyong mga programa. Alright. General, sa tuwing may napapatay na mataas na leader ng teroristang grupo, usually may mangyayari talaga mga retaliatory attack. So, paano po ninyo pinaghahandaan yan, General? Ang inyong sandatahang lakas, laging nakahanda sa mga pinaplanong pag-aasik uli ng lagim. Lagi po kaming may contingency plan, gaya ng sinabi ng ating Pangulo na kailangan mahintuan itong pag-aasik ng lagim ng teroristang grupo sa pagtatapos ng kanyang termino. Ito ay effort ng buong gobyerno, hindi lang po ng inyong armed forces. Okay. May namomonitor pa po ba kayo, General, na kahalintulad na grupo ng Dawla Islamiyah? Patuloy namin na sinusubaybayan ang grupo na ito ng Dawla Islamiyah at saka mga iba pang teroristang grupo na nag-aasik ng lagim sa ating mga kababayan. Patuloy po ang inyong armed forces, kami po ay lagi nakahanda at aming sinusubaybayan ang lahat na grupo na nag-aasik ng lagim sa ating bayan. Okay, General, balik sa akin na kay Bombo Elmar. I'm just curious, paano natuntun ng inyong mga tauhan na this is it? Ito na yung top most wanted criminal sa buong bansa, itong si Commander Urak. Natukoy na doon siya sa kanyang hideout na pinagtaguan diyan sa Talayan Bayan, Maguindanao. General Uy, sir. Ito na subaybayan natin sa tulong ng ating kababayan at saka sa dedikasyon ng ating mga operatiba ng ating gobyerno na kung saan ay sa masigasig na pagtatrabaho ng tinatawag ko ay yung ating mga intelligence unit na kung saan ito ay nagtatrabaho ng tahimik na may dignidad kahit sila ay hindi nagpapakita ay kaya natin natuntun. Lalong-lalo na sa tulong ng ating mga mayan dito sa Maguindanao. Bombo Jen, baka may follow-up ka pa kay General Uy. Go ahead, Bombo Jen. Oo, gusto ko lang itanong kay General, may nakapatong ba na reward money kay Commander Urak, General? Sa last na publication ng reward ng ating gobyerno, meron nakapatong sa kanya na 1.3 million pesos na napabuya sa kanyang pag nakuha na si Salahuddin Hasan. Sana nga mamatapos na itong paghahasik ng karahasan dyan sa bahagi ng Mindanao. General, baka may dagdag pa kang dagdag na impormasyon, may bahagi sa ating mga listeners po. Go ahead po, Major General Uy, sir. Thank you sa inyong pagbigay ng panahon sa inyong programa. Nagpapadala lang kami ng mensahe sa mga natitira pang terorista dito sa Central at sa South Central Mindanao. Mayroong programa yung probinsya ng Maguindanao ang tinatawag namin ay Aguila Heaven. Anak na may ginintuang layunin, hintuan ng violent extremism ngayon. So, sa mga natitira pang terorista sa Central at South Central Mindanao, mayroong pag-asa na magbago at saka matili nating papayapa yung ating bansa. Maraming salamat Bombo Elmar at Bombo Jen sa pagbigay ng panahon sa inyong programa. Maraming salamat din sa pagbibigay ng impormasyon yan. Major General Jovi Max Uy, ang commander ng Joint Task Force Central at 6ID Commanding General Philippine Army. Congratulations, General Uy, at sa inyong mga tauhan dyan sa malaking accomplishment na yan. Maraming salamat din, General. Balik tayo sa ating mga pagbabalita, mga kabombo ka Star Nation. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update.
Sa safe zone o nasa 50% ang mga ICU bed occupancy sa mga hospital sa bansa. Ito ay sa kabila ng bagyang tumaas ang bago na itala ng mga nahawa si COVID-19 sa report ng Department of Health. Umaabot sa 4,043 ang karagdagang mga kaso na dinapuan ng virus. Sa kabuuan, ang mga nahawa sa COVID-19 sa Pilipinas mula noong nakaraang taon ay umabot na yan sa mahigit 2.7 million. Samantala, mayroon namang bagong naitalang 3,224 mga gumaling. Ang mga naka-recover sa bansa mula sa virus ay umabot naman sa mahigit 2.6 million. Sa kabila nito, merong bagong 44 na mga pumanaw. Ang death toll sa bansa dahil sa deadly virus ay umabot na sa 1.53% o katumbas yan sa 42,621. Ang Department of Health, lahat ng mga laboratorio ay nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Samantala, nasa ikalimang araw ngayon na sunod-sunod na ang tinatawag na positivity rate sa mga tinatamaan ng virus ay mas mababa pa sa 10%. Sa talaan naman sa buong mundo, lumampas na sa mahigit 5 milyon ang mga nasasawi dahil sa deadly virus. Habang ang mga dinapuan ng virus worldwide mula noong nakaraang taon ay nasa mahigit 246.6 million na. Pero marami naman ang gumaling dahil nasa mahigit na rin 223.4 million. Samantala muna sa iba nating mga balita, halos 1 milyong doses po ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Ang good news po na panibagong natanggap ng Pilipinas. Lumapag kasi kagabi sa NAIA itong mahigit 973,000. Halos 1 milyon na doses ng COVID-19 vaccine na binili ng gobyerno. Sinabi ng Assistant Secretary Welvin Mayor, ang namumuno sa National Task Force Strategic Communications Task Group, ilala na nasabing bago nating na bakuna sa mga minor de edad nating mga kababayan. Formal kasing sisimulan sa malaking bahagi ng NCR ang pagbabakuna sa mga minor de edad sa Nobyembre at 3 na yan. Inasahan pa ng gobyerno mayroong darating pa na mahigit 1.5 million doses AstraZeneca Oxford COVID-19 vaccine ngayong araw na yan. Una rito ay pinagmalaki ni Vaccine SARS Secretary Carlito Galvez Jr. na abot na ng Pilipinas ang milestone matapos mahigit na sa 100 million vaccines ang natanggap ng Pilipinas. Narito yung bilang ng mga 7 mga vaccine na dumating na sa bansa mula noong buwan ng Pebrero hanggang ngayong araw. Sinovac, mahigit na 44.5 million. Pfizer, 27.3 million. AstraZeneca, 12.6 million. Moderna, 9.9 million. J&J, yung Johnson & Johnson, 3.2 million. Sputnik vaccine, 1.6 million. Sinopharm, 1.1 million. Sa mga nabanggit na bilang, ang binili ng gobyerno ay nasa 70.6 million doses ng vaccine. Yung natanggap naman ng Pilipinas mula sa WHO COVAX facility, umaabot sa 24.3 million doses yan ng bakuna. Habang yung kabuang natanggap na ng donasyon na bakuna ng Pilipinas, nasa 5.5 doses. Kaugnay nito, yung mga naiturok na bakuna sa bansa ay nasa 58.2 milyon na. Habang yung nasa nakaimbak ngayon sa mga warehouse, umaabot pa 42.3 milyon. So ayon dito kay Secretary Galvez, inasahan nila na sa darating na mga buwan pa na dito sa bansa ay 50 hanggang 60 million vaccine doses pa ang matatanggap ng bansa bago matapos ang taong kasalukuyan. Lumakas ang loob ng gobyerno na maabot ang target na 50 hanggang 70% na populasyon ng kababayan natin na babakunahan bago matapos ang taon. Gayun din, makapagbakuna na. Aabot sa 80 hanggang 90% o kaya 90 million bago naman ang May 2022 elections. Naniniwala si Octa Research Fellow Guido David na maaaring makapagtalang bansa ng nasa 1,000 COVID-19 cases kada araw pagdating ng Pasko, ngayong patuloy ang pagbaba ng kaso ng bagong COVID-19 infections. Ayon pa kay David, ang mga bagong impeksyon sa COVID-19 sa bansa ay maaaring hindi na muling umabot sa 10,000 hanggang 20,000 tulad ng mga kaso na naitala noong Setyembre kung mag-iingat ang pampublikong sektor. Anya, ang 7 araw na average ng bansa ng mga bagong kaso ng COVID-19 ay kasalukuyang nasa 4,700. Gayunpaman, binanggit ni David na tumataas pa rin ang mga kaso sa Dumaguete City at Lubang sa Occidental Mindoro. Nasa high risk pa rin ang Zamboanga City at La Trinidad Benguet, ngunit bumababa naman ang kanilang trend sa kaso.
Samantala naman, inirekomenda ng isang pediatric infectious disease baba sa 50% ng target na populasyon bago isalang-alang pagbabakuna sa mga bata na may edad 5 taon hanggang 11 anyos laban sa sakit na coronavirus. Ay kay Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines, President Dr. Mary Ann Bunye, dapat na i-prioritize pa rin ng gobyerno ang mga senior citizens o yung mga A2 priority at yun na rin at ang mga taong nasa mga comorbidities o A3 sa pagbabakuna sa COVID-19. Dilan sa may nasa mas mataas na panganib na makakuha naman ng severe COVID-19. Aniya kapag maabot daw ng 50 to 70% na target na bakunahan ang mga priority groups ay maaari nang maibigay at masimulan ang bakunahan sa mga batang may edad 5 hanggang 11 anyos. No, narito ay nai-report nga ang isang panel mula sa US Food and Drug Administration ay nagrekomenda na pahintulutan ang paggamit ng Pfizer-BioNTech vaccine para sa mga batang may edad na 5 hanggang 11 anyos. Samantala naman, kukuha tayo ng karagdagang balita mula sa Malacanang dahil ang larawan umano ni Pangulong Duterte at ang isang chairman minaliit lang daw ng Malacanang. May karagdagang pag-ulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, binigyan din ng Malacanang na walang bearing, walang bigat at walang mapatunayan na anumang uri ng illegal na transaksyon, korupsyon at anumang relasyon. Itong naging larawan ni na Pangulong Rodrigo Duterte at itong Zhou Construction Machinery Group o XCMG chairman na kasama ng Pangulong Duterte nga sa pagpupulong. Ang naturang chairman na si Wang Min ay supplier ng COVID-19 medical supply at batay nga sa naging presentasyon ni Senador Ritz Ontiveros sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ay hindi mo nagbayad ng ang XCMG ng income tax sa kabila ng pagkuha nito ng kontrata na nagkakahalaga ng 1.67 billion pesos para sa medical supply. Pinapalabas ni Senador Risa Ontiveros na bakit pinapayagan ni Pangulong Duterte o kaya ay nagkaroon sila ng larawan habang nag-uusap, nagkaroon ng meeting mismo sa loob ng palasyo ng Malacanang noong Pebrero 2017. At ang mga litrato nga ay nakita sa isang Chinese language website, isang nagdathala ng kanilang pagkikita. At sinabi ni Senador Risa Ontiveros nga na yung kasama sa larawan ni Pangulong Duterte ay isang tax evader na pala ngayon. At ang kanyang sinabi ay gusto niyang malaman kung ano ang ugnayan nila ni Pangulong Duterte. Pero iginiit ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte, na ang larawan ay natiling larawan lamang at hindi naman daw maiwasan sa lahat ng mga opisyal na gobyerno, lalo na ang presidente, na may mga lumalapit sa kanya at nagkipag-selfie, nagkipag-picture, nagkipag-meeting, lalo pa at ito ay isang investor na maglalagak ng puhunan sa bansa. Ayon kay Secretary Roque, wala namang mapatunayan na anuman, hindi naman ito maaaring magamit na ebidensya ang naturang larawan laban kanino man, lalo na kay Pangulong Duterte. Na ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Alam mo, lahat po ng public officers, lahat ng public figures, hindi po nila nakokontrol talaga kung sino makikipag-picture sa kanila. At dahil usok-usok po ngayon ang picture-picture, lalo na maraming cellphone, wala naman pong ba't i-conclude kung meron lang larawan. Let's just say under the laws of rules of evidence, no, yung picture pong yan, ebidensya lamang of the existence of the picture. It cannot prove relationship. O naman, Senadora, masyado ko namang imaginative. No? Whatever it is, the picture only proves na nakipag-post sa selfie-selfie, sa picture ang ating presidente. Bakit? Sino bang taong gobyerno hindi nakipag-picture? Ako nga mismo gusto kong iwasan, hindi po rin maiwasan. No? Kasi nga, baka gamitin yung picture at sabihin malapit ako dyan. No? So, pero hindi po natin maiwasan yan. No? Lalong-lalo na kung ikaw ay presidente at merong foreign investor na gustong mag-invest sa Pilipinas. Ngayon, tingnan po natin 2017 po yung larawan. Napakatagal pa po niyan bago magkaroon ng pandemya. So wala po talagang kinalaman niyang larawan na yan. No, bakit nag-supply ng medical? Kung talaga nag-supply po ng medical supplies, siguro po may kakayahan sila mag-supply kasi
gaya ng nakita natin sa hearings po no ng Senado, yung formally, kapag hindi ka nakapag-deliver at hindi pumasa sa standard na gobyerno at hindi tinanggap, hindi ka babayaran. So siguro po hindi naman makakasupply yan kung wala silang medical supplies din. Bagamat iba ang kanilang main line of business. Ang bahagi pa ng pagpapaliwanag ni Secretary Harry Roque. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kanina mga kabombo kay Star Nation, may breaking news tayo dahil sa good news sa Pilipinas. Panalo na naman sa International Beauty Pageant ang Pilipinas sa katauhan ni Cindy Obiñeta. Katatapos lamang kasi yung koronasyon sa Egypt. Ito po yung 2021 Miss Intercontinental. Ito'y taga Cagayan de Oro pala. Ano kaya mga reaksyon dyan, mga kababayan niya dyan sa bahagi ng Northern Mindanao? Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Anong reaksyon dyan ng mga kababayan at native pala ito ng Cagayan de Oro City, Cindy Obiñeta? Go ahead, Bombo Radio Cagayan de Oro. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, maraming salamat at nandito tayo ngayon sa mismong pamamahay ng ating pangalawang beauty queen na kung saan nagkamit ng titulo ng Miss Intercontinental na katatapos lamang na isinagawa doon sa bansang Ehipto. Kaninang madaling araw sa oras ng sabing bansa o sa oras dito sa Pilipinas, ba't gabi pa sa kanila. At sabi pa ng kanyang ina na si Ginang Leti Elio Obiñeta na talagang hindi nila inaasahan na sa dami namang mga naging contestant, 74 sila lahat, at hindi nila inaasahan na nagmula pa dito sa bansang Pilipinas sa katauhan ni Miss Cindy ang makakuha ng pangalawang corona para sa Pilipinas sa nasabing patimpalak o yung beauty pageant contest na isinagawa doon sa nasabing bansa. At katunayan ay ating kunan direkta, unang-unang reaksyon yung ating yung ina ng ating beauty queen na produkto ng Binibining Pilipinas na kumakatawan sa Miss Intercontinental na si Miss Cindy, ang kanyang ina na si Ginang Leti Elio Obiñeta. At Bombo Elmar, Bombo Jane, baka mayroon kayong mga katanungan para sa kanya. Oo. Bombo Junel, gusto ko lang itanong sa mama ni Miss Intercontinental Cindy Obiñeta kung saan niya ipinaglihi itong kanyang anak, kasi sa tuwing sumasali ito ng mga beauty pageant, lagi talaga itong nananalo, Bombo Junel. Ginang Liti, yung tanong ng ating kasamaan doon, saan daw o sa asa ni mo gikuha ni Miss Cindy yung parang swerte niya na sa lahat ng kaniyang mga sinalihan ay lagi siyang lumalabas na mananalo. Siyempre sa kanang mga prayers gihapon nga makadaog sa every time nga mag-appeal sa contest, and then at kuan man pud sa kanang sa iyang abilidad sa baluhang gid sa daan nga kanang kabalugid sa nga makadaog gid sa kay kabaluhan ko nga maayo akong ama. So sabi ko niya, Bombo Jane, na talagang yung pinagugutan nila ay ang unang-una yung prayer at yung motivation. Sapagkat nakikwento ni Ginang Obiñeta sa ating panayam kagabi sa Bombo Radio Cagayan de Oro, na kaya nga nag-pursige pala itong si Miss Cindy na maging contestant ng beauty pageant ay nakaranas ito ng pamubuli noong kanyang kapanahunan na sa primary years pa siya. Dahil sa kanyang katangkaran, sabi pa ng namubuli sa kanya noon na ang taas na niya daw, na parang hindi na siya angkop sa pagiging grade 1. At ang sagot naman ng kanyang nanay noon, na hayaan mo yung mamubuli sa iyo sapagkat yung height mo ay pang Miss Universe yan. So, yan yung tumatak sa utak ni Miss Cindy na talagang nagkaroon siya ng gana o gusto na sumasali sa mga beauty pageant na isinagawa dito sa lokalidad ng Northern Mindanao. At ang background niya ay nagsimula siyang sumali sa Miss Teen Cagayan de Oro. Naging 2014 Miss Camiguin din siya. Naging 2019 Miss Cagayan de Oro. At yun nga yung unang apak niya sa national pageant sa Binibining Pilipinas, kung saan ay nanalo siya at nag-represent sa bansang Egypt para sa bansa. Alright, so ipinapanganak talagang matalino si Miss Cindy Obiñeta. So Mami, ano po yung feeling na yung anak nyo isang international title holder?
Ma'am Liti, unsa daw ang imong gibati ang imong anak usa nagkaroon ka international title holder? Kuan, overwhelmed, happy, and then proud gid ko kaayo sa tanan, and then sa kuan, sa mga tao sa Pilipinas. Daghan po kaayong salamat sa mga prayers nga gihatag ninyo, mga warm greetings sa iya kang Cindy. So didto gid siya nagkuha og kanang lakas na loob para makamit ang corona. Yes, Bombo Jane. Bombo John, si Bombo Elmar to, ano? Sa pagkaalala ko, ang huling nanalo ang Pilipinas, 2016 pa, ano? Si Kylie Versosa ba? Yung idol natin dyan, ano? Si Kylie Versosa. So, ang winner ng Pilipinas, 1964, 1970, 1979, 2005, 2013, 2016. At ngayon uli, ano? Swerte. 2016. Kailan niya huling nakausap ni Ina Mananglita, si Cindy, bago sumabak kaninang madaling araw? Bombo John Ukat, pariliga. Yes, Bombo Elmar, no? Yung panayam natin kanina sa kanya bago tayo himpapawid ay pagkatapos ng pagbisita ng ating Bombo Caveres team kagabi ay tumawag sa kanya si Miss Cindy at yun nga, yung hiniling ng kanyang anak na sana yung mga kababayan natin dito sa Pilipinas ay hindi itigil yung mga pagdasal para sa magiging tagumpay na kanyang sinalihan na pageant contest sa bansang Egypt. At mismo na lang siguro tanongin, no? Ma'am, unsay na sunod plano ni Miss Cindy after aning iyang Miss Pageant nga giapilan? Ay sir, sa ako lang nabalaan, after niya sa pageant sa Egypt, motong mag-eskwela yun siya, mag-proceed siya, mag-eskwela siya sa iyang masteral, and then after ana sa iyang masteral, mag-appeal na po siya og Miss Universe. So pinakauna yan, Bombo Elmar, na narinig natin mula sa ina ng ating Miss Intercontinental title holder na si Miss Cindy, na si Ginang Liti Elio Ubiñeta, na pagkatapos ng kanyang reign bilang Miss Intercontinental ay mag-aaral umano siya pang masteral kasi magna cum laude ito sa kanyang kursong Masscom dito sa isang university na ilang metro lang ang layo sa kanyang tinitirang bahay. At yun nga, kung papalarin ang kanyang susunod na plano, sasali na ito sa pinakasikat rin na pang-daigdigang beauty pageant na yung Miss Universe. Okay. Bombo John, ano? So dalawa lang pala, ano? Pangatlo pala ngayon si Cindy. Ayun dito sa research, ano? Bombo John, baka may pahabol ka pa dyan na tanong dyan sa pamilya ni Cindy. Go ahead. Si Miss Cindy Bombo Elmar, pangalawa siyang naging okay. Miss Intercontinental mula noong 2018. Pinakauna si Miss Karen Gallman. So gusto ko lang itanong, okay. Bombo Elmar, kay Ma'am Letty, pang ilan na anak ba niya si Cindy? Patid sila. Ma'am, nangutan ang atong mga kauban sa Makati News Center, ikapila ni mo nga anak si Cindy? First dako na siya ang anak. Duha ra man gud akong anak sir, siya ang eldest unya din ang youngest naara sa kuan taas. So sabi pa Bombo Elmar, Bombo Jane, na panganay itong si Miss Cindy at talagang napaka-blessed nila, no, sapagkat yung height nila ay tangkad pa sa atin. 5'8" itong si Miss Cindy. Yung kapatid niya, yung isa, yung nakakabata niya, ay parang 5'9" ba yun, di ba? Hindi, 5 lang. O 5. So yung height na namana ni Miss Cindy ay nagmula sa kanyang tatay na ngayon ay medyo wala, nandoon sa bahagi ng Bukidnon. But sa beauty, biro pa ni Ginang Liti, ay talagang manang-mana sa kanya. At makikita naman yan sa ebidensya na ating ngayong ipinapanood sa ating mga Facebook followers at sa ating YouTube channel, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat again. Congratulations sa Manang Leyte. Isa na namang karangalan sa ating bansa ang panalo ng Pilipinas. Itong inyong anak po, si Miss Cindy. Maraming salamat, Bombo John. Ingat kayo dyan. Yes, mula dito sa lungsod ng Cagayan de Oro, si Bombo Jonel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita. No? Sa issue doon sa Senado ay kinu-question nga itong hindi susumite ng tamang buwis. Itong controversial na formally na nakakuha ng mga kontrata naman para naman sa mga medical supplies sa Department of Health. At may follow-up dito si Bombo Dennis Samito.
Nagpaniwala si dating Bureau of Internal Revenue Commissioner Kim Inares sa natuklasang minimal na buwis ng mga opisyal ng Parmali kumpara sa kanilang lifestyle na lumutang sa mga pagdinig ng Senado. Sa 13 hearing kasi, Bombo Elmar, inalantad ang napakamagarbong pamumuhay ng mga opisyal ng Parmali. Ayon kay Inares, lumalabas sa record na may mga taong hindi naghain ng income tax return ang magkapatid na opisyal ng kumpanya na sina Mohit at Twinkle Dargani. Paliwanag ng dating opisyal ang pagkakaroon ng ilang kumpanya na pinatatakbo at pagmamayari pa ng ilang bahay, may mga magagarang sasakyan katulad ng Ferrari, Lamborghini at iba pa ay hindi tugma dun sa binayaran lamang na buwis na 295,000 lamang. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin naaresto ang tinatawag ng pugante ng Senado na sina Mohit at Twinkle Dargani dahil nga wala na ito doon sa mga diniklara nilang addresses at hindi na rin nakikipag-communicate sa Senate Blue Ribbon Committee. Maging ang Chinese businessman umano at dating presidential advisor na si Michael Yang ay nagbayad lamang ng 7,600 na bahagi ng kanyang buwis noong taong 2018 at hindi rin ito tugma doon sa kanyang mga kinikita. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, makimusta tayo sa Isla ng Boracay. Kung po naman sa mga pag-boost din ng mga turista doon, sa gitna na rin ng pagluluwag na rin sa ibang mga lugar sa ating bansa. Nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Kalibo. Go ahead, Bombo Radyo Kalibo. Bombo Elmar, Bombo Jane, patong-patong na kaso ang kakaharapin ng 13 magkakabarkada matapos magpakita ng peking COVID-19 test result upang makapasok sa isla ng Boracay. Ayon kay Lieutenant Colonel Don Dixie de Jos, hepe ng Malay Municipal Police Station, na peking RT-PCR test ang ipinakita ng mga nahuli ng validation team ng Provincial Task Force na nakabantay sa Katiklan Jetty Port. Pangunahin pa rin sa travel requirement sa mga turistang mula sa labas ng Panay Island ang negatibong RT-PCR test upang makapasok sa Boracay. Dagdag pa ni De Jos na ang mga nahuli ay pawang nagmula sa Luzon matapos umanong maberipika na peke ang mga dokumento na kanilang ipinakita ay agad na kinuha ang mga ito sa kanilang tinutuluyang hotel at dinala sa bayan ng Kalibo na kasalukuyang quarantine sa pasilidad ng Provincial Health Office. Maliban sa isasampang kasong falsification of public documents at RA 11332 o mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act ay idideklara pa silang persona non grata na lokal na pamahalaan ng Malay dahil sa hindi pagsunod sa ipinapatupad na patakaran. Pakinggan natin ngayon ang tinig ni Lieutenant Colonel Don Dixie de Jos, ang hepe ng Malay Municipal Police Station. Meron tayong pumasok dito, 13 yun. Okay. Magkakaibigan sila na gumamit ng fake RT-PCR test. Ngayon, for filing na yung kaso natin, kumpleto na yung dokumento at kakasuhan natin sila. And at the same time, sisiguraduhin ko rin they will be declared as persona non grata. How's that, Bombo Elmar, Bombo Jane? Yes, Bombo Radyo Kalibo. So, anong abiso dyan patakaran ng Boracay? Kung galing ka ng Metro Manila, for example, anong kakailanganin mo para makapasok ka papunta ng Boracay? Bombo Radyo Kalibo, Bombo ninyo. Yes, Bombo Elmar, kinakailangan pa rin ng mga turista galing outside Panay Island na magpakita ng negatibong RT-PCR test result 72 hours prior sa kanilang pagpunta or pagbisita sa isla ng Boracay. Maliban dyan, kinakailangan din nilang magpakita ng kanilang government ID or valid IDs. Kinakailangan din nilang mag-fill out nitong online health declaration card na ibinibigay para sa mga turista dito sa yung task force na nagbabantay sa mga turistang pumapasok dito sa isla ng Boracay. Actually, Bombo Elmar, yung nire-required lang naman ngayon na RT-PCR test ay yung mga turista galing or outside Panay Island. Pero yung mga turistang galing sa Panay Island like Antique, Iloilo, Capiz, and Guimaras ay hindi na kinakailangan magpakita pa ng negatibong RT-PCR test result. Yun lang, magpakita lang sila ng kanilang vaccination certificate kung sila ay fully vaccinated, Bombo Elmar. Okay, at least clear yan. In fact, may good news din kasi, Bombo ninyo, ang Department of Tourism ay balak na rin ilibre nila
yung RT-PCR test para doon sa mga local tourists, para mapalakas pa yung ating local tourism, Bombo Niño. So good news din yan na hindi nila kailangan pa magpeke ng kanilang RT-PCR kung sakasaling kailangan nila sa may mga probinsya kasi na ibang patakaran kumpara dyan sa isla ng Boracay, Bombo Niño. Tama yan, Bombo Elmar. Actually, yun nga yung, nung na-interview natin si yung hepe ng Malay Municipal Police Station, medyo nagkakalituhan pa rin, Bombo Elmar, no, sa mga ilang pulisiya. Kasi nga doon sa kanilang pinanggagalingang lugar, hindi pareho dito sa pupuntahan nila, like dito sa isla ng Boracay. Ang isla ng Boracay mahigpit pa rin na ipinapatupad na kung wala kang negatibong RT-PCR test result, ay hindi ka makakapasok sa isla ng Boracay kung ikaw ay galing sa labas ng Panay Island, Bombo Elmar. Sige, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Niño. Ingat kayo dyan. Ang live report mula dito sa Aklan Western Terminal. Ito si Bombo Niño Regine Teodosio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan Basta Radio, Bombo. Sa mga oras na ito, ating alamin ang ginawang hakbang naman ng Quezon City sa gitna ng pagluluwag sa COVID-19 restrictions. May detalye si Bombo Jovino Galang. Mas pinalakas pa ng Quezon City government ang kanilang contact tracing capacity kahit na bumababa ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon sa city government na mayroong 31.2 contact trace per positive individuals ang kanilang naisasagawa. Sinabi naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na ang hakbang na ito ay para tuluyan ng mapababa ang kaso ng COVID-19 sa kanilang lungsod. Dagdag pa niya na kahit nakatuon sila sa pagpapabakuna ay mahalaga pa rin ang pagbabantay sa virus sa pamamagitan ng contact tracing. Sa kasalukuyan kasi ay merong 3,500 na contact tracers na kanilang kinuha sa tulong na rin ng Department of Interior and Local Government at Department of Labor and Employment. Halos lahat ng mga establishmento sa lungsod ay gumagamit umano ng QC Pass na isang uri ng contact tracing app na siyang malaking tulong sa lungsod. Katuwang din ng Quezon City Government ang University of the Philippines Pandemic Response Team sa pagpapatupad ng end-to-end Med-Alert COVID testing at contact tracing platform. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ang pamilya ng babaeng natagpuang patay sa loob ng SUV umaasang makamit ang hustisya sa pamamagitan ng pinsan nito na PSG member at close and security ng common law wife ni Pangulong Duterte. May karagdagang detalye naman ang Bombo Radio Iloilo. Umaasa ang pamilya ng babaeng natagpuang patay sa loob ng SUV sa Barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo na mapabilis pa ang investigasyon dahil sa kaugnayan nila sa isang miyembro ng Presidential Security Group o PSG. Pinsan umano ng biktima na si Claire Diergos, si Police Captain Trisha Marie Diergos, ang close-in security ni Hanilet Avencenia na siyang common law wife ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa paniham ng Bombo Radio Iloilo kay Samuel Diergos, ama ng biktima, sinabi nito na dadating ngayong araw ang PSG member dahil nag-file umano ito ng leave upang mabisita at matulungan ng pamilya na makamit ang hustisya. Ayon sa ama, posible umanong ipaabot ni Police Captain Diergos kay Presidente Duterte ang kaso sa pagpatay sa kanyang anak. Gasalig man kami. Okay man ang kanila kay aros adlaw-adlaw o kapila kami patawag na sa police station para okay man kung pwede pa lang ma-surrender ang kuan nga ano man namon tapos ang kasubo nga dugalain plus ang inhimo siya. Si Samuel Diergos, balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo Lindsay Ermitan Yubade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! At sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body
strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Sa international news, US President Joe Biden, ipinagmalaki ang mahigit 1 oras niyang private meeting kay Pope Francis sa Vatican. Tinawag pa niyang wonderful meeting. Ang pambato naman ng Pilipinas na si Cindy Obinieta, kinurunahan sa katatapos lamang ngayon ng 2021 Miss Intercontinental na ginanap sa Egypt. Ilang mga kababayan natin humahabol pa rin sa last day ngayong araw na voters registration. Marami pa rin ilang natulog sa pila sa ilang lugar sa Metro Manila. Halos 1 milyong doses naman ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine panibagong dumating kagabi dito sa Pilipinas. Mga mayor sa Metro Manila payag daw sa pagtanggal na ng curfew at mas mahabang mall hours sa NCR. Pagkamatay naman ng most wanted terrorist leader ng Dawla Islamiyah Terror Group at asawa nito, hostisya para sa mabiktima ng paumomba sa Mindanao. Sa sports balita naman, pagkampiyon kagabi ng TNT team, itong si Coach Chat Reyes, pinasalamatan ang mga players sakripisyo para makuha ang PBA Philippine Cup title. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 56 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Sabado petsa 30 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Katapusan na ning adlaw sang Sabado sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Ginaalas lang ang mga inadlaw 57 dias na lang ang nabilin antay sang adlaw sang Paskwa. Pagkapanamyawa sa aton ng mga taga-Palmati diri sa maya syudad sang Bacolod, Province of Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa ring man nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa aga mangin kaupo ninyo lagad si Bombo Erdin Bayonita. Kita asalasan Wava Media ang atak na sa buong aga. Sa udalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong man, mga balita sa batag sa inang pangkagabalita sa artista. Sa mga balita sa buong man, mga tuwid ko ang mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Na sa buong adlaw, Oktubre 30, ang temporary closure sa mga sementeryo, mga pampubliko man o na mga pribado, kalikip na mga memorial park sa mga Columbaria. Kadungan na sa pag-observar nato na sa Tigaralag. So,
sa mga magabisita sa inyong mga himata, pwede ka mga makapadulong sa mga sementeryo pagkatapos na sa Nobyembre 2. Hugutan nga ginabantayan sa aton nga mga kapolisan na banwa ang mga sementeryo. Bata pagkatapos kung subong nga tisirado na ang mga patio, i-check nato ng income sang mga flower vendors diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod kung nabala ang stock nila nagligad dato ang naubos man kung ang income nila ang pareho man sa mga tuig nga yara na kita sa second year sang closure sa mga sementeryo bangod man sa maya COVID-19 na pandemic. Sa naton nakaroon na dira sa may likod sang Bacolod Arts and Youth Sports Center with Bombo Franz Andrew Burgos. Siyempre, diri sa issue sa may Burgos Cemetery, ngayon kinawataya sang lapidang marmol dira Banwa and then pilaman na kamangalungon ang ginakawat dira sa may Bacolod North Public Cemetery sa may Dalan na Burgos. Hingyo din naglikad ang ato na sa nga syudad sa Bulig, nagikan na sa may Bacolod City Police Office. I-check na nato nagkaroon mga inkopad dato ng ato nga City Director sa may Bacolod City Police Office, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sa kaya Bombo Liani Zila Minardo. Sa base may dugang sa mga rekomendasyon ng ato ng City Director para sa may city government nga mabantayan na gina sa gusto dira ang ining sementeryo kaya tinagadamo sa ni Banwa ang mga nagareklamo nga ang mga lapida sa ila sa ning ginlubong dira is nadula ang madala pagida diri kung kaysa lungon na gani ang ginakawat. Sa buong adlaw ang last day sang voter registration na Banwa, ginalauman na ni sang Commission on Elections ang pagdinagulso. In fact, ang ibanda sa nga mga lugar, mayroon sa mga na-record ato nga dra na lang ganiyan nagatulog ini mga gusto nga magaparehistro. Sa tinutuyo sa niya Banwa nga makauna diri sa may pila. Kapag nato nagkaroon na ba si Maya Time dari si acting provincial election supervisor Attorney Ayan Lia Ana Noria. At Maya tagsa ni ka mga target ang ato na suning mga provincial election officers at the same time ang mga election officers sa mga LGU dari sa ato sa Maya probinsya. Number sa mga magaparehistro agad nga makaboto sa Mayo 9 nga pinili ay gani sa nga kagahon na kalabanan sa nga pila. In fact, talin na pakagabi ang pagbantay sa aton nga mga otoridad dra sa may University of St. Lasal para diri sa pagpasiguro nga matawhay ang pagpila sa aton nga mga kauturan. Gusto bala maghingabot kag makaparehistro kadungan sa nga deadline para diri sa may voter registration. Nasa lugar Banwa sa mga balita national. Ang aton ng militar tuman ang kalipay kag ilaman ng pagpabugal pagkatapos nga napatay ining leader sang Daula Islamia dito sa may Maguindanao operation. Ginatumod nato na diri si Salahuddin Hasano kon Kaurak. Siya ang ginakabig bilang overall amir sang Daula Islamia. Manib bilang most wanted terrorist diri sa may Pilipinas. Sang patong 1.3 million na pesos nga bounty para sa sining pagkadako ko na pagkapatay. Na pang mga balita national, ang satisfaction rating ni President Rodrigo Duterte naganubo pagid sa 52% sa katatlong quarter sa tuig 2022 or 21. Ini ang 10 points below sang iya sa ning score sang nagligad nga bulan sa Hulyo. Sunod diri sa may resulta sang survey sang social weather stations. Kahapon ang adlaw Banwa nakabaton ng Pilipinas na naman sang malapit 1 million na ka-doses sang COVID-19 vaccine nga gina-develop sang Pfizer. Ginalauman na pagidadari adugang mga shipment because sa ginaproblemahan naman ng subong awani ang deployment sang bakuna. Pero bastante na kataya sa may supply. Speaking sang coronavirus, tayo yun na ang pagganubo sa
sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Kahapon na diri sa report sa Department of Health, mayroon na gid lamang sa 4,043 ka mga bag-o nga mga kaso. Sa mga balita international, kalawig sa 1 hour and 15 minutes sining pagsinapol na daya US President Joe Biden kagad sa mga Pope Francis dito sa may Vatican. In fact, nakakadlaw man na diri ang Santo Papa sining joke ni Biden siling niya ginadumdum actually sa Santo Papa nga maayo ako yang Katoliko. Nakalamho man na diri si Pope Francis. Sige, sa balita sa batag sang entertainment, diba sa Pinay katahom kag kaalam ang masaksihan nato nilabi na sa mga pageant. Ang katanan sa nga pambato sang Pilipinas sa Miss Intercontinental 2021 na ginapatigayo na dito sa Egypt subong gid lamang nga aga si Cinderella Obiñeta ang ginakoronahan bilang Miss Intercontinental 2021. Check natin na karon ng ato ng sister station dito sa may Bombo Radio Cagayan de Oro o Bombo Radio Cagayan de Oro para sa sining reaksyon sa yaman ng pamilya pagkatapos nga nakuha nato ni kaduhan na ning corona para sa Pilipinas sa Miss Intercontinental Pageant. Sige, iban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Siyempre, ang tanusuning pagpangagda sa aton nga mga taga-Palmati sugod na kata sa Lunes so Nobyembre 1 ang tigkaralagid mismo sa pagpanagtag sang premyo sa aton nga bonggang promo subong ang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM. Sana makamilyon na kapesos nga pa premyo ang igapanagtag sang Bombo Radio Philippines alin sa Nobyembre 1. Dari sa aton sining promo ang 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan na pa. Siyempre, mayroon naman kita sa ika-standby 4 na ninaton nga milyonaryo dari sa mga promo sang Bombo Radio. Magabaton na sang 1 million pesos nga grand prize sa pagpatigay naton sang grand draw. Siyempre, may harap pagid sang apat ka mga taga-daog sang taga 50,000 pesos bilang aton nga regional prize winners dari sa may Visayas, sa Mindanao, siyempre sa Luzon kag sa National Capital Region. Sa mga areas kung din hamtang ang istasyon sa Bombo Radio kag Star FM, meron kita sa guaranteed prizes banwa. Ang ating first prize winner magabaton isang 15,000 pesos. Ang ating second prize winner magabaton 10,000 pesos. Ang third prize winner magabaton isang 5,000 pesos. Sa Lunes magasugod na kita diri sa aton ng pagpanagtag sang premyo sa aton nga mga daily draw winners nga magabaton sang 1,150 pesos nga kabukusan ng premyo. Mayroon kita sang 500 pesos nga cash and then 650 pesos nga balor sang gift pack banwa. Halin ina sa Lunes sa Tugtoba Biyernes sa sulod sang 7 ka semana. Meron kita sang 15 ka mga taga-daog bilog nga semana. Maya 3 kita ka mga taga-daog kada adlaw. Kung ano man nadarang mga proof of purchase ang yung saning napilian, kaya gaplaster nato na dugay-dugay, ina siya ibutang ninyo sa puti nga sobre. Sa upper left portion, sulatan sa yung saning pangalan, ang address, ang contact number, ang proof of purchase, week number 1 na kita. Agini pagkalipatan nga ina siya ang pirmahan. Isulat man sa lower right portion ang title sa aton sa promo, ang 1-2 Panalo Part 20 care of Bombo Radio Bacolod. Pwede ninyo nga mahulog diri mismo sa aton sa studio. Nahamtang ginamang kita sa CBS Development Corporation Building sa Dalan Lacson na Barangay Mandalagan diri sa may syudad sang Bacolod. O kung pwede man ninyo nga mahulog sa aton mga drop boxes sa may palibot sang syudad sang Bacolod and then sa mga pili nga mga lugar diri sa aton sa may probinsya.
Ikaw dara naghulog sa entry sa bantayan na gid Lunes hasta sa Biyernes kami gid lamang sang ano magka-oras ang aton sa mga taga og agad nga makakadto diri sa istasyon sang Bombo Radio. Nag-claim sa inyo sa nga premyo nga kabugusan 1,150 pesos. Kung hindi ka makaabot sa sulod sang anom ka oras, magapili kita sa another nga winner nga muni ang magabaton sa imo nga premyo. Damo kita dari sang matagan kaya tiadi pa man ini sa kanang landon sa aton sa mga kauturan. Karamo kita dari sa mga proof of purchase nga sarangan ninyo sa niya magamit banwa sa paghulog sa inyong mga entries. So, syempre, yara gid ang Silver Swan. Mga produkto sang Silver Swan, ginalagay pa sang Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Kagsawang man ang Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow! Isakit na mga ka-empty sana pouch kon label sang Silver Swan vinegar. Plus isa man ka-empty sa sachet sang Silver Swan, wow, sarap 8 grams o kon 4 grams. Isa na ina siya ka-entry banwa. Ato na siniyang mga promo, bawati wala gini siya sang absent. At syempre, nagabulig para maayos ang buhay mo ang Orocan. May sticker na lang nga nakatapik sa ilang mga produkto. Hinaynayon lang ninyo kakas para hindi magisi. Magbayad ka mo sa cashier at akan man ka mo sang coupon nga nakabutang nga dra ang tanan nga mga title sang promo sang Bombo Radio. So isagit lamang nga ka-sticker o kanisa ka-coupon ang ibutang ninyo sa puti nga sobre. Siyempre, kanang lado na ginaton sang good hygiene. Kaga, siyempre, namigidya ko na mahamot ka. Magamit sang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Para namigidya ko na mahamot bala. Di ka madumduman sa imo sa kabaho, kundi madumduman ka sa imo yung kahamot. Sakit ang mga ka-empty sa share isang Rexona Dio Lotion. Sabisan ano lang nga variant o kanisa ka-empty regular sang Rexona o kon junior roll-on. Sabisan ano lang nga variant, yara na. Okay, nahisan na ka-entry. Siyempre, ang Alfonso Brandy, guess ang lasang hanap mo. Isang ilamang ka-bottle cap o kung natakop sang bisan ano nga size sang Alfonso Light Platinum Zero o kung Solera, isa na ina ka-entry banwa. Magabakalo kon magabranda sang alahas sa magapadulong sa R. Florate Pawnshop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Maggamit o kon mahatagan ng kamo sa isa ka coupon per 100 pesos. So example, nagbakala kadra sang balora 10,000 pesos, mayra ka na sang Shenman ka mga coupon, makahimo ka man sang 100 ka mga entries diri sa aton siniyang promo. Siyempre, ang panyawan, said panyawan na basta panyawan na manunggal. Ang inyo siniyang kinahanglan na banwa para sa maya panyawan, isa ka empty blister pad o kan banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kan panyawan banaba or garlic plus makabuhay food supplement capsule. Kompleto ka na para sa imo siniyang entry. Sa nasiling na natin magasugod na kita sa Lunes sa Nobyembre 1 gid. So ang mga kotoran naton sa nagahulog sa inyo sa mga entries, good luck and pwede pagid ka mo nga makapalagas hasta sa or karon na sa Udo. Parang nakasulod ang inyo sa ning entry sa aton sa ning daily draw sa Lunes sang aga. Nakapili nagkatadre sa aton nga mga daily draw winner sa aton ng promo diri sa 1-2 panalo promo ng Bombo Radio and Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may kasyasiyahan pa. Justin, 1 minutos sang nakaligad sa takna ng alas 8 sa agan. So, buwan sa mga adlaw or sirado na ang aton ng mga sementeryo diri sa may bilog na pungsod na Pilipinas. In fact, kahapon sa may National Capital Region, sirado na to yung ilang mga sementeryo because ang mando sa Interagency Task Force is magasugod ang temporary closure October 29 to November 2. Dari sa ato na sa may syudad sa Bacolod, meron sa executive order si Mayor Bing Leonardia nga nagamando sa closure sa mga sementeryo
Memorial Park sa mga Columbaria halin Oktubre 30 hasta nasa Nobyembre 2. So, kung gusto nyo dira nga magabisita ang inyong mga himata, pwede ka rin nyo nga mapadulungan sa may after na sang November 2, November 3 to 5 timasagin pili naman lang nga nila ngayon din naman lang magpapatyo because makapangamuyo man lang kita gyapon madumdum na to ng aton sa mga minatay bisan na yara lang kita sa balay parang malikawan na to na diri ang exposure nagikan sa may virus kay basta mag-fiesta minatay nga daan susperte ang pagdinaguso sang mga tawo nga nagabisita sa ila sa mga himata kag ginakabig ini bilang super spreader event ang ining mga mass gathering. So, pakamaayo sa nga tanan sa mga opisyales nga siraduhon na lang ang mga sementeryo halin na sa Banwa, Subong, Oktubre 30 hasta Nobyembre 2. Siyempre, kung tigalalag, kamo nang isama na sa mga nagkalipay ang mga flower vendors dari sa aton sa may syudad sang Bacolod kag subong man province of Negros Occidental and nationwide ay amo na nga mga obserbasyon ka mga okasyon nga kadamo sila sang mga customer ang tigalalag and then ang Valentine's Day kamusaon na binaton na kaya nagligad na to may pagtimbuok na sang presyo and gidalantaw to sa last week sang bulan na sang Oktubre 26 to 29 amo gini ang pagdinagsa sang mga magabakal manugbakal balasang bulak nga igatanyag Manila sa ila sa mga himata o kanigahalad nila igadulong sa mga sementeryo. Isubong nga sirado ng patio until kahapon nga last day sa nga pwede pagabisita. Kamusta nato ng income sa mga flower vendors diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Direkta dala sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center, Bombo France, Andrew Burgos. Sa report, kamin. Bombo Erlin, matapos nga pila na kadlaw no ang pagbantay man naton sa pagpreparar sa nagahilapit ng piyesta minatay Bombo Erlin kag sa pagbisita diri naton especially sa pila ka mga masiling bala naton nga butang bala no mga butang nga kinahanglan gid naton especially magabot amo ni nga selebrasyon Bombo Erlin kangay sang mga kabulakan no. So ari kita diri Bombo Erlin mismo subong sa likod sang Bacolod Arts and Youth Sports Center o kanang Bay Center. Especially Bomberlin, no, sa may mga areas kid lang sang kung sa din nagabliga diri ang mga bulak gid no kung sa din sila nahamtang dire kada kung sa din binapadulungan man mismo sa mga pumuluyo diri Bomberlin nga mabakal bala sa mga bulak no? So diri sila nagapadulong sa mga nagligad to nga mga inadlaw at least nga mag-abot or nagahilapit nga magatakop ang bulan sa Oktubre kag magapadulong na kita sa bulan sang Nobyembre, especially sa Nobyembre 1 kag 2 Bomberlin nga aton lang nga kinaandan nga pagselebrar o pagdumdum sa aton nga mga minatay Bomberlin. So diri sa aton nga mga kauturan diri nga nagabaliga sa bulak no ginabantayan sila natong kamustang ilan nga lakas ng negosyo kay because sa muli nga pandemic do damo gid Bomberlin apektado no kag pagbag-o sa presyohan ay sa pag supply sang mga bulak no kag kung ano pagin nga mga pamalaan ni mga produkto Bomberlin no nga kinanglan naton susubong ni nga nagilapit nga piyesta minatay susubong ari kita diri sa may actually no sa Bacolod City Flowers Vendors Association diri Bomberlin ang ilan nga asosasyon no kaya to man makupod subong aga ang ilan nga president no nga si Sir Glenn Amar nito kay Bomberlin nagdipadulungan diri naton matapos nga malapit isa ka semana man diri naton nga pagbantay especially sa presyohan sa bulak kung kamusta kahapon kay tungod nga kahapon last day sang visitation kung pagpadulong sa mga patio kon sementeryo diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa nagkalain-lain pagin nga bahin sa probinsya Bomberlin. So diri naton nga naibaluan sa pato man nga pagpangusisa diri Bomberlin natukiban naton nga kahapon do madamo-damo ang nagbakal pero may pagbag-ogid mismo Bomberlin sa presyohanay sa bulak, no? Bomberlin. Okay, sige. Continue, yes, Bombo France. Yes, Bomberlin. So, ari diri sa aton subong, aton nga upod kag
tupad naton subong ng Presidente Bong Erlin sa nga Bacolod City Flower Vendors Association nga si Sir Glenn Amar. Sir Glenn, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo naton sa piya ka linya si Bong Erlin Bayonita. So sir, kamusta? Sa pila ka adlaw nyo man rin sir nga pag-obserbar, no, sa padulo nakita sa adlaw sa pista Minatay, kamusta sa day 1 gid rin sang pagsugod nyo di plastar sa mga bulak ngayon baligyan nyo sir, kamusta? Pumiro, pagplastag din namon. Baka may customer kita, wala pa sa katultol mo. Isibong kinanda naman nila, sige naman ang ila pagkato, di ka pagbakal sa mulak. Amo na ngapit na niyang kuan, sa Minatay, ang tao, gabakal na nga daan. So, okay, nakuha mo sila sa kuan mo. Nga hindi pwede na kasulod na sa kuan. Okay. Sa subong adlaw. Oo. Sir Glenn, may ano na siya bala? May affected na bala, for example, na may pinalain ako magbakal ka temprano kaysa sa subong adlaw? Kaya bigla sa presyo, may ara na. May ara, oo. Isang, halimbawa, kung isang 20 ka nagbakal, ang presyo ay pananagasaka. Kaya sa supplier namon, kapasaka na sila, doon lapit naman ng kuan, oo. Kaya kami din nga nagasalo sa bulak nila, napasaka man kami, kaya dako ang ginapasaka nila mo. Isa 30 pa lang damon daan, dako na. Mga 30% kita ang ginasaka nila. Okay. So, sang nagligat, at sa mga inadlaw, tido okay pa yung presyo. Dumabaton pang presyo. So, ano pa, do ka friendly pa sa mga customers sa presyo, be? Ma-regular naman nga arrangement. 200. Sampo nga time? Payo kami na 180. Matag nyo 180. Okay. So, kahapon, sir, no, ti October 29, naman nga damo giding nagpadulong diri. Kamusta, sir, damo man diri mga customers diri? Ang kahapon nga gabalakal, taga Bacolod na ginoon siguro laban. Oo. Nakalangan pa nga pangayaw? Ang pangayaw kay alo sa pangayaw nakabakal na sa kama mo nga 27, 26. Iti. Okay. Layo sila sa Bacolod. Dito dan wala sa Baligya, dito sila. Idrigis na magdagan sa Bacolod. Makadulong pa sa niya. Oo. So kalibag bakal din sila, sir, pag sa pula mga pangayaw, sa mga pangayaw tanay. Nang tingbanay man sa magbakal, sir? May araman pulo ka bilog. 5. Kung di tayo patay mo, duwa lang isa yung sa bakal. Hindi, sir, nga wholesale, mega wholesale makamundi, sir, na may magabakal, tapos kinabaligatan nila sila ang area. Subong do lakal lang gid. Kaya ang supply sang bulak, jutay. Oo, tapos ang biyahe, hindi, kanda do abnormal ang biyahe, kay duwa ka biyahe sa isang semana lang. Hindi kami kapaabot ng dumudamo, kay ang order ka damo, ang balang ko sa supplier nga wala stock. Yung plano nila gali sa taasan nila presyo. Kaya mo nang hindi kami ka tinga magulsal ka sa amon, wala kami sa nyatag. Okay. So kahapon, Sir Glenn, base sa inyong pagtanaw, since ikumparar mo kahapon kag sang nagligat tuig, be, ano ang mas madamo ang nagligat tuig o subong nga tuig ni sir? Subong nga tuig. Kaya ang subong doon nakagwa yung mga tao, ang nakabakal bulak, nagligat dya, salang dito yung tao nga makabakal. Tapos ang bulak to, wala sang nag-aabot mo. Isubong yun, sa isang semana may duwa kami ka shipment. Amo na amon supply sa isang semana. From Baguio, no? Yes, Ma'am Berlin. From Baguio? Oo. Yes, now, pabalik sir ang mga bulak na kita from din ginagali specific area? Ay Cebu, Benguet, Davao, Kagpan, Manila. Wala mo from Baguio, but amo na sa Benguet. From Benguet, area. Oo. Okay. Di ba ni apat ni ka mga area na ginakuhaan? Oo. Pero sir, ang sa apat ni ka mga area, din may pinakadamo yung supply? Ang Cebu gito lang kon, ang Benguet. Cebu kag Benguet. Baguio na siya. Pero kalabanan, diri subog sir nga gina-plaster nyo din, nga gina-display nyo din, from Cebu and Benguet. Oo, maganda. May ano sir, may kung ikumparar mo Cebu and Benguet, mas mahal. Ang Benguet mong namin. Mas lagi na yung kalidad ng bulak. Doang ila, mga special flower bla. Ano na, okay, mga special flower. Sige, no? So, Bomberly, no, na-mention rin sa ito ni Sir Glenn, ang diferensya between sa Cebu kag sa Benguet, ng mga presyohan ay kagkain sa bulak. May mga special flowers na mention si Sir Glenn, okay? Pwede na naman karon sa matanaw. Sige, Bombo, France, walang interview kada bala. Si Bomolian, iupod mo, no? Yes, Bombolin. Kay Bomolian, basi pwede mo mapan bala sa mga flowers. Bombolin, sa mga special.
Kay nagwapo ka na nga daan na gido. Actually, Bomber, dito ka namin pagidaan sa nga background rin naton. Kag todo do ka gloomy subong sang adlaw, ito lumo na atong panahon Bomberlin. But ang mga duag diri sa mga kabulakan, tindo nagadugang pagid bala buhi diri sa palibot, no? Kanami isang nga palibot diri subong. So diri Bomberlin may ipakita ta bala ang na-mention ni Sir Glenn nga mga special flowers. Ano gani sir kung isa-isa ang mga pangalan sa mga special flowers? Mga Ecuadorian rose, mga Stargazer, mga Lilium, Jabira. Ano siya? Okay. Pero sir, ang na-mention mo itong mga kabulakan, ari-ari ka diri sir sa mga example? Okay, kung ano siya, ng mahal siya. Mahal. Okay. Ecuadorian rose, no? Kung magbrato, sige, stak mo kami na. Kung okay, hindi na siya masalangan sa customer, iwala kami na gawin. Yes, Bomberlin? Ecuadorian rose. Ecuadorian rose, sir, no? Okay, Ecuadorian rose. So, actually, Bomberlin, no, kaya do medyo, kita subong, paslawan kita kay tawad nga wala display sila. Yes, correct. Kaya isa mahal gid man di Bomberlin mo, no? Ang mga sa isang bulak. Pero sir, ang na-mention mo ng mga special flowers, ang range ng price, sir, mga din tutob, sir? Ang Ecuadorian rose na siya. Amo ni siya Ecuadorian rose. Baka example, mas lapad pag ide. Lapad. 250 lang sa kabilog. 215 bilog. Grabe ba, no? Well, mahal ba? So, Bomberlin, ipakita ko lang, makuha ko din sa circa stem. So, bali Bomberlin, ang Ecuadorian rose, for example, amo ni siya being Ecuadorian rose, pero mas malapad. Ordinary rose ni siya, Sir Glenn, no? Amo ni ordinary rose. Cagayan siya. Pang Cagayan. So, ang Ecuadorian rose, Bomberlin, medyo malapad yung iyang bulak o ang iyang bad din, no? Tagdugay na guro malaya. Bomberlin? Dugay malaya, bala? Mga France? Malaya ang Ecuadorian rose. Mga 4 days na siya. 4 days na din malaya. Roses. Grabe, no? So, 250 pesos. Amo na siya sa pinakamahal sa mga special flowers. May iba pa ng Stargazer, 450 ang isa stick. Grabe, Bomberlin. 450 pesos pag ang isa ka bulak. Pero ano na siya dako? Stargazer, Bomberlin. Ano na siya sa kadako, sir? May isa ka stick ya, may 3 sa ka-brand. May isang bukad, duwang bad. So, muna siyang nagpatahom sa Stargazer. Lagpad sa kayo. Lagpad. Doon mga lapad pa sa aton nga palad, sir? Oo. Mga lapad. Mas lapad. Stargazer. Stargazer. Pero nga ginatawag siya, sir, Stargazer, kitungod nga star mo iyang... So, magbukad sa vlog, kabuka siya nga. May 5 siya ka petal. So, kamo na. So, grabe man, Bomber. Yes, so, twice a week ang shipment because of the pandemic? Ano man? Sir, bali, pila rin ang shipment? Pila ka beses sa kasimana? Ang Cebu namon, sang wala pa biyahe, ang Toledo, 2 lang ka beses. Twice a week? Oo, Friday ka Tuesday. Friday, Tuesday. Oo. How about you, sir, from Benguet? Yeah? Ang Benguet namon, Sunday ka Wednesday. Sunday, Wednesday. Kaya ruro na siya mo. Okay. Ang gadala na din sa mong wingban. 3 days sa biyaya din sa Benguet, pabakulod. Ang wala na mga utan sa Libertad, bra? Oo. Amo nang yaupod. Okay. Tapos ang Cebu namon, mabiyahe para sa Lilo, pa Dumanggas pa Bacolod. May damok. Sige. Oo, tao. Bomberlin? Wala man may nagkakalaya. Sir, may magkakalaya man? Oo, laya. Malaya. Ikarga mo sa barbs. Oo. Pinapabayaan mo lang nga daan sa kwanta mo. Ang mga porter kung kwan. Ulanan sa. Pag-abot ni kwan na siya, ang ribis breath niyo. Oo. Malakpos na masunog sang init. Kwan, pagbasa. Naman na siya nga. For example, sir, kung malaya bi ang inabi ng mga bulak sa na-mention mo itong mga lugar, paano, sir, paano nyo sabi ay, rescue din, revive na din mga bulak na din? Kung malaya na siya, kaya mo kami sa supplier nga, tunga lang kami sa kwan. Ang mga damage sila. Kung mapayo sila, okay man, kung hindi sila, kerdigigan na mo. Kapugit perde. Okay, sige. Pero Bomberlin, no, balik kahapon, sir, nagsaka gid man ang inyong nagsaka man siya. Nagmahal gid. Bali nga mo, nga tag 300, ka 400 na sa to 500. Tapos ang amon isa nga 200, tag 300 na isang gapon. Ang ini, sir, oh? Oo, amon isa. Pila na? 200. 200? Oo, kagapon tag 300 na sa kapon. Ato yung gamayaw. Amo na siya, parehas na sila. So, kapon 300? 300 sa kapon. Pero kapon sa pila makabilog ning ano ning tawagan ni sir?
ng plot nga arrangement. Plot nga arrangement. So bali mga pila man ka plot nga arrangement ang inyong nga na paubos Estimate ko kung mga 100 mangguro ka. sa makagatos. Sobra. Sobra. Okay. So, naubos man ang gin-prepare nila for yesterday, before ang closure? Sir, naubos man ang inyong gin-preparar? Wala. Wala. Mapilang nabilin, sir? Diyos tayo wala nabilin. Mga mo wala nabilin. Oo. Pero may sobra sa kagatos na mga napaubos, nabaligya. Kung i-compare abi nato ng sales nila this year, mas pwede nyo matilt ng camera naton bla, bombo ng bombolyan. Kung i-compare abing sales nila this year sang sa 2019 nga wala pa COVID, kamusta? Sir, sang last 2019, no? Ate, wala. Pre-pandemic pa ito nga time. Kung ikumparar, sir, din ginang mas manaming sales niyo, sir. Ang 2019, 2020. Ang 2019, wala ay kami tiyak paligya. Hindi ka gawa mo. Okay. 2019 wala pa COVID, bali last year, 2020. 2020. Oo. 2020, Ang mambukal kay kung wala ang Cebu kag ang Benguet, sa mambukal kami gakwa. Ikali ang bulak sa mambukal. Sigang nga jutay ang supply. Jutay lang mo baligya. Ang mabaligya lang namo lang na siyang. Pero sir, sa 2019, no, balikan to nato ng 2019, ang COVID ano pa na, no, at least pa na mag-pulagan 2019 nagabot. Pero at least sang pista minatay, dako gito ya ang kinalain sa Subong, mas babakal gito ya sa una. Ang nagsugod ng pandemic na 2019 mo. 2020. 2020, sir, 2020 na nagsugod, na gano ang pandemic. Oo. 2020. February kami din nagsira. Tapos February 2020. Oo. Pero sa 2019, November ba lang? Kamusta? Okay man. Okay pa. Mas okay gito yan. Pwede, ang supply tayo, okay pa to. May Escalante pa kami ang biyahe mo. Kung makabiyahe ang Escalante, adlaw nila nag-abot niya ang supply. Kaysa una to, sir, tiyo makasilingin dyan natin nga puno, butaki dyan. Tapos tayo nag-asapyak ang arrangement. Mas manami, pagkita na po. Eh, sari-sari yung mga duwag sa bulak at mga size ng bulak kapagitan. Kapag gusto ka gita ng order, pag gusto ka bulak ko, ano nga bulak orderan mo. Pero kung natutuwa mo, sir, yes, Ma'am Berlin. Pila ka percent ang ginubo sang sales nila subo nga may COVID compare sa pre-pandemic? Sir, mga base sa imo nga pagtanaw, kapag-estimate, sir, no? Mga pila ka porsyento, sir, ang gindagdag sang inyo din nga mga sales diri, sir? Subong ang subong bala. Kung ikumparar mo sa nagligad nga Baklanay kaysa subong, pila ka porsyentong pagdagdag, sir? Ang mga 40%. Mga 40%. Oo, magandang sa mga kwan. Iti, kuhay kami sa piyak mo, hindi kami naka-display. Munta na lang, mula na diti. Oo. Jutay kang bulak. Nang wala pa kami din pabayad, kaya may mga permit na kami tani. Okay. Lagi po ang tatan, tungod sang pag-clearing bala. Oo. Amo nang wala kami ano din pakwa. Pero ang iba may mga permit na. So, bali mga 40%. Okay, Bomber Lino, so mga 40% gid gali, no? Ang ila ni nga pagdagdag sa ila ding sales. Pero wala man losses. Kabustang losses yung nangyari. Subong guro do jutay na ilang losses. Oo, ibang ganun guro wala. Isang una ya pizza 1, pizza 2 ya, damo pa yung bulak bilin, dagta pa yung bilin. Subong ya, jutay ang gabot ni supply. Jutay man ang bilin ng bulak. Tignan na sa mga order para tuluao naman sa mga suki, wala nga mga simbahan. Ginabilang naman kasi sa Saturday subong mo. Sunday buwas. May bulak ng altar. Kaya mo naman tigana naman namin sila. Pero kahapon, sir, ng pagtanaw mo sa mga customers na rin nga nagpadulong na rin, mga pilagid, sir, katungagid ba lang ginbuhin or ang gindula sa mga number of customers yun rin? Oo, tungagid. Isang una, ang nagbakal, mabalibaran mo nga wala na mo. Mabakal ko dyan. Wala na rin, dito lang sa piyakti. Kaya nga, aman. Kaya sigon sa order sa mga suki, tapos may nag-wholesale pa sa imo. Subong niya, wala na. Arrange ka na lang, display mo na. Kamo na lang. Kung wala ka din, suki mo, kuha mo sa tiyak.
para madisponihan mo lang sa so, natabo. Aha. Bombo Erlin. So, meaning, ang subong, ang mga na-arrange na to nila, amo lang to na bakal, may bilin pa ya gani, no? Bombo France. Yes, correct, Bombo Erlin. Actually, mo pa ni mga nabilin mo kahapon. Actually, aram din sa tubang na to, Bombo Erlin. Oo. Ang nabili ni Sir isang kahapon, no? Bali 300 na niyang plot arrangement, Bombo Erlin, sang baligyanay kahapon. So, buong nubo sila presyo, 200 pesos na, no? So, grabe. Pero, sir, balikan ko to, sir, ang presyo sa mga suppliers nyo. Kay subong, no? Pila ka porsyento ang pagsaka sang presyo, sir? Kahapon? Kahapon, ang nagabot kahapon na 30% kitang nilaging saka. 30%. For example, mga specific na mga presyo, sir, pila? Kahapon, ang presyo nga nagpan, mga 280 na mo. O 300. Sa regular na muna ako nga 180. 180 na sa So, ako na ako ginang pagsaka. Oo, tiamon pa na plite. Oo. Expenses natin. Idugang pa na namon sa bulak nga ginapadala nila. Oo. Tiamon pa na tanan mo. Oo, siyempre mamahal sa kay idugang na namon ng expenses sa bulak. Oo. Imbes nga mag 300 sa dugangan mo na sa 50 o 80 pesos. Kaya sa kargador daan, gubayad pa kami sa tricycle sa huling. Idugang pa na sa namon. Kaya na kung di mo siya ma-rent, hindi ka kaginansya. Kung i-retail mo lang sa, hindi ka kaginansya. Mayo. Dapat idulong, no? Dapat, sir, idulong. Hindi, nang i-arrange mo sa bla. Eh kung magbakal ka lang per piece or bundle, gamay lang mga ginansya mo. Kasi 50 pesos. Dito pa sa nagbalik ka lang sa kuwan. Sa wala ka ginansya eh. Ang imobile expenses mo ni taon mo. Hindi daan namon tanan. Okay. Pero Sir Glenn, no, pamangkot ko na lang sa imo. For how many years ka na sir, as president, sir? 1 year pa lang. 1 year. Pag-transfer ko din naman. And for how many years ka na nga mo ning imo negosyo? 30 years na. 30? 30 years na. Okay. Kaya, yan ang nanay ko. Yes, ang mother mo ginagaling. Pero sa sulod sa 30 anyos, sir, nga mo ning negosyo, kamusta man ang imo nga na-experiensya? Kapoy, gidi. Kapoy. Kulawan bugtaw man sa kung ni kapital, pangulam mo kami sa kapital para rolling lang. Turpo man din gira. Amo ginhanda si Guy lang mo. Mo Andrew. Sige, finally nagalaom gini sila nga mangin okay nang kahimtangan naton next year. Sir, tinako ang inyo nga paglaom, sir, nga makabawi na kamo or mangin ano na bla okay na ato nga sitwasyon sa dason nga tuig. Di ko pasalamat kung madula magitang pandemic. Kasi makababawi na kami. Ay, sige ng supply mo. Hindi na kami nga wala ka bulak. Order si mo kasi way bulak maabot. Kasi kung sige kung madula ang pandemic, okay gisaya kay supply ara na. Pero bakunado na kamo, sir? Oo, ang iban sa mundo bakunado, ang iban wala kamo. Vaccinated ka? Fully vaccinated? No? So at least wala Bombo Erlin, no? So may piladre ka mga sa 18 sir ka mga flower vendors dere or kung mga stalls, may pila nakatunga na kamo din nga mga fully vaccinated ng mga vendors. Tunga di pa. Tunga. Oo. Yung iban di man magpa-vaccine mo. Na ano man sila, hadlock sila. Oo. Okay, may iban may ginabatsyag mamalaki hindi man sila magpa. Okay, kung ginasipon ka, hindi man sila magkuhan. Bakuna. Ubo ka gamay, hindi man bakuna. Sige lang base sa ng syudad kung gusto mong pa-vaccine. Kadto ka lang ko sila. Lagi na imbitar mga Sir Glenn, thank you again. Bombo Erlin. Sige. Itid ako ginang ginubos ang ilang sales. Kabay pang next year, mag-okay na gini ang tanan. Base sa mga way padra na convincing magpabakuna, maligwat man ang ilang pananawa na. Kaya may time pa man kag damo naman ang shipment sang bakuna. Sige, thank you gid, Bombo France. Yes, Bombo Erlin, no, kag live diri sa Dalan Father Emperero Street, inis Bombo France ng Burgos, para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Sandra Burgos, direkta sa may mga flower shops sa may Bacolod Flower Vendors Association ng pwesto sa may likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center.
Nanubo sang 40% ang ila sa nga sales kung ikumparar sang pre-pandemic year kay ting iban away naman ang ganyan nagagwa ka magbakal sang bulak. Kasi sa sunod okay na ning aton sa kaimtangan ilabi na kumalabot na naton ang herd immunity. 44 minutos sang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Kabalikan nato na diri sa Bombohanay Big Time mangin kaupod nato ng ato nga City Director sa may Bacolod City Police Office sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
santo sa pagtuon. Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos o kon community service nga isa tubtub
tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos. Ukon community service nga isa, tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog Paradyo Bombo! 1 minuto ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpangalagad sang bombohanay big time. Ang November 2, wala naman na ginadeklarar ni President Rodrigo Duterte bilang special non-working day, no? Daw sabong may long weekend, but kung mayroon isang klase, gani mga estudyante sa may classroom, gid ba na? O kung face-to-face classes, mabalik na ang klase sa November 2. Dire gani sa ginapagwa nga listahan sa mga holiday para sa 2022 gindeklarar liwat ni President Rodrigo Duterte sa ikaduhan ng kahigayonan bilang working day ang November 2. Tumayo manigani kaya temprano pag ginapagwa sa palasyo sa Malacanang ang mga regular holidays, mga special non-working day and special working day diri sa aton sa Pilipinas para sa masunod nga tuig kaya parang maplanuhan man ninyo dira. Ma-set nyo man bala kung din gusto nyo nga magbakasyon kay kalabanan or damo na ganyan sa mga nahidlaw nga mag-travel. Ay sa mga daan, ikaduhan na nga tuwing kung na pwede palang ipaiway ginato ng pag-travel kung di man lang tama gid ka importante hindi mag-travel because of the COVID-19 pandemic. Sa ginapagwa nga mga public holidays sa Malacanang ang November 2, December 24, and December 31, 2022 ang gindeklarar ni President Rodrigo Duterte bilang working days. Liwata, November 2, December 24, and December 31, the working days, the second straight year nga wala sila gindeklarar bilang public holiday. Sa presidential proclamation or sa proclamation 1236 ni President Rodrigo Duterte, ang All Souls Day which is November 2, ang Christmas Eve December 24, kagang last day sang tuig o kanang New Year's Eve sa December 31 is special man. Special man pero tibay trabaho. Although diri sa amon sa media way kami all holiday ay sa mga holiday amo man ni nakasako naton yang mga inadlaw but amo ganang trabaho naton. So ang November 2, December 24, December 31 special working days. Okay? Special working days kita sa 2022. Ang proclamation nga ini mayaradrasang napulo ka mga regular holiday kag anom ka mga special non-working days. 10 ka regular holidays and anom ka mga special non-working days. Ang limadre sa napulo ka mga regular holiday na tuon man sa weekend. Natuon man sa weekend. And anom diri or sa anom ka mga special non-regular holiday duha man ang nagtuon sa weekend. Ang regular holidays naton for the year 2022, we have New Year's Day, January 1, araw ng kagitingan sa April 9, Monday, Thursday sa April 14, Good Friday sa April 15, Labor Day sa Mayo 1,
Independence Day sa Hunyo 12, ang National Heroes Day sa Agosto 30, Bonifacio Day sa Nobyembre 20, Christmas Day sa December 25, and then ang Rizal Day para sa Disyembre 30. Sa ato naman ng mga special na non-working days, sa muni ang mga masunod. Chinese New Year sa Pebrero 1, EDSA People Power Revolution Anniversary sa Pebrero 25, Black Saturday, Abril 16, Ninoy Aquino Day, August 21, sa All Saints Day, November 1, and then ang Feast of the Immaculate Conception of Mary sa December 8. Naglikad na to, pagwa man na diri sang justification ang palasyo sang Malacanang through presidential spokesperson Harry Roque nga mayara diri man sa mga rason kung nga tiway ni gindeklarar ang November 2, December 24 and December 31 bilang holiday. Kay tisiling nila kalawig na sa ngaton nga mga holiday because of the COVID-19 pandemic. Di may mga nagkakomoda nga iti ang November 1. Actually, ang November 1 na hindi siya gani regular holiday. Dari sa pagwa ng ligad bala nga proclamation ni President Rodrigo Duterte, but ang November 1 is a special non-working day. Nagligad na to yan. Nada ng mga empleyado nga mag-report sa trabaho bala no? Naga-enjoy sang 200% sang daily wage, but at isubong abo lang ni ang travel ning pay rules, ang guidelines sa sweldohanay para sa November 1 and then sa November 2 kag sa November 30. Sa ginpagwa nga advisory sang Department of Labor and Employment of Banwa sa Labor Advisory number 19-21, amo ni ang mga masunod. Sa All Saints Day sa November 1, which is special non-working day, kung ikaw nga empleyado, hindi ka mag-report sa trabaho, wala ka sang sweldo. Okay? Kaya ang mag-apply diri isang no work, no pay policy. If the employee did not work, the no work, no pay policy shall apply unless mayara sang paborable nga policy ang inyong kompanya, mayara kamo sang practice or collective bargaining agreement nga nagahatag sang pag-sweldo sa imo kon special holiday nga hindi ka mag-report sa trabaho. So sa liwat, kung hindi ka mo yan magtrabaho sa November 1, wala ka man sang sweldo nga pagabatunon. For the work done during the special day, ikaw ang pagabayaran sang dugang nga 30% sang imo nga basic wage on the first 8 hours of work. Okay? So, mahimo nga 130% ang imo nga mabaton. For example, may sweldo ka binadra, for example, 500 pesos per day mo, may dugang ka nga 30%. Kung mayara ka naman sang overtime in excess of 8 hours as your overtime work, dapat nga tagan ka sang dugang nga 30% sang imo nga rate kada oras. For the work done during a special day, nga natuon sa imo nga day off o kung sa imo nga rest day, pero nag-report ka sa may trabaho, dapat nga bayaran ka sang dugang nga 50% sang imo nga basic wage on the first 8 hours. Kung ginpa-overtime ka naman, pero day off mo ni sa November 1, hatagan ka sang 30% nga dugang sa imo nga inoras nga sweldo. Okay? Dugangan ka sang hourly rate nimo additional nga 30%.
Sa All Souls Day, November 2, that is a special working day banwa te matrabaho gid kita. Matrabaho gid kita. Kay ang ginamando diri sang proclamation ni President Rodrigo Duterte is mayara gid ya sang trabaho. Special man gani pero working. Special working day for work performed on a declared special working day. An employee is entitled only sa imo nga daily wage. So kung ang daily wage mo bidra is 500, ang imo man nga mabaton is 500. Wala sang premium pay nga required for work or ang pagtrabaho nimo sa special working day is considered work on an ordinary day. Siling sang iban mo kasayang mamapuli na lang kita. Kaya man ang iban to nagligad bumulits bisan to tani may double pay may yara sang kay gayunan mo na bala nga makaupod ka sa imo sa niyang pamilya pag dumdum sang tigalalag gina prefer nila gyapon nga magtrabaho kay tiade pa man ang double pay pero tay subong 30% lang ya kita sa November 1. Sa Bonifacio Day, that is regular holiday, mula ning holiday naton for November. Ang Bonifacio Day sa Nobyembre 30. So, kung ikaw yung empleyado, hindi ka magtrabaho, makabaton ka sa gyapon isang 100% sa imo nga daily wage. But this is subject to the certain requirements under the implementing rules and regulations of the Labor Code as amended nga mayara ka sang pagbaton at sang imo nga basic wage nga 100%. Example, liwat kung mayara ka sang sweldo nga 500 pesos kada adlaw, kung hindi ka mag-report sa trabaho sa Disyembre 30, may 500 ka man gyapon. But kung ikaw ang nagtrabaho sa regular holiday, ikaw ang pagabayaran sang 200%. So ang imo to 500, mabaton mo na is 1,000 for the first 8 hours sang imo nga duty. For the work done in excess of 8 hours or your overtime work, dapat na makabaton ka sang dugang nga 30% sang imo nga sweldo kada oras and then plus pagid ang imo nga 200% nga sweldo sa daily wage mo. For the work done during a regular holiday, pero tinatuon sa mga rest day, day off mo ni tani, but pa-report ka gid sa trabaho, at agan ka sang dugang 30% of your basic wage, and then mayara ka sang you shall be paid an additional 30% of your basic wage of 200%. And ang overtime work mo naman, makabaton ka sang dugang 30% of your hourly rate plus ang imo nga 200% nga sweldo sa amo na nga adlaw. Sa sining national emergency due to COVID-19, may pila dari ka mga establishmento sila sa may dole nga nagsirado gid do kon nag-cease na gid sa ilang operation during the community quarantine period. Exempted na sila for or from the payment of the holiday pay on November 30 sa idalom sang siring advisory sa Department of Labor and Employment. Ang iban na draman sig plot na nisang mga ka schedule na kay sila siling na nato ni man na pwedeng ubrang na lang kita. Kinanglan man naton mag-unwind, we need to take a break, we need to rest, we need to lagaw-lagaw man na bala kung may time. Man siling nilang lagaw-lagaw man kung may time. Kaya kabudlaya kung sige lang kita yung trabaho. May nagasiling, gandun mo man yung kwarta kung masakit ka, no? Mumulits. Kaya pisan pila lang dara kadlaw, isa kadlaw okay naman na nagani.
Isa kadlaw, 2 kadlaw, dati suway hindi pwede nga wala kita sa nga day off. Kinahanglan sa nga to sa nga lawas ang pagpahuway. Ako na day off ta. Dapat tinigасagad nga pinaglabang, mag-general cleaning ka no? O kung mga makapoy ka man na baladra. So dapat regular man ganing panglimpyo ta para nga siling mag day off ka. Hindi ka na nga iuyang mo lang tiyempo mo dira na pinangkus-kus ka daya mo. Kaya dapat ang day off naton ipahuway tagid. No, ipahuway tagid ang day off. Kay ginapares naton ang kanton sa nga lawas para nga maka-recharge naman na kita sa pagbalik sa trabaho. Di syempre kalabanan na diri taga 2 kadlaw. Actually kaluluoy ba ni sini nga mga empleyado subong may pila ka mga employers nga nagapanugid sa aton taga 3 na gidiganing ila sa nga day off. Kay ang mga employers subong o kanang mga kompanya bala ginawa man lang ganin nila ka pa-igo-igo bala sa nga ilang inugal sweldo sa mga tao because apektado man ang income due to the COVID-19 pandemic. So kung may kuan pagkikita dira sa nga iban man nga mga sources ang income, mas mayugid sining nga time mga mayara kita or ginapapahuway kita bala. Bisan magluto-luto lang kita dara kon ano man basta mayara kita sang iba ng palangitan-an ay kanugon man ang apektado ang sweldo ay sa mga kotoran nato ng ini nga mayara gid ya sang pag-adjust sa ilang mga schedule. Bati sa gyapon importante lang mayara kita sang kwan, mayara kita sang trabaho. Gani ang kadabo sa mga nagawangal nga may pag-require bala nga dapat magpabakuna gid against sa may COVID-19. May ban gani mga empleyado nga nagasugid sa aton bala. Kung hindi sila magpabakuna, dapat mapaswab gid kung mag-report sa may trabaho. O kung gamay-gamay lang nga bidra nga sipon and ubo, ginapaswab gid sila before nga mag-report sa trabaho. And then kung magpositibo ka, quarantine ka 21 days, wala ka man nadra sang sweldo, ang iba na ganito 14 days man lang nga dapat ang quarantine. Ang iba nadra nga mga employer, bala do ginapilit nyo gidang inyo nga mga empleyado, ipatagan lang maayo nga amo ni bentaha kon katang vaccinated. Ang iba ni mo diri ang mga upod vaccinated na, tikaw na lang ya isa ang bilin. Malugpayan malang ni mga empleyado. Mati siling yung piguson ginaton kag inang hindi pagasweldohan because nga wala siya nagpabakuna, tini naman ay husto. Ay ban nadara hulat-hulat man lang ini nga malugpayan na bala kag labi nga makaintindi about sa benepisyo sang coronavirus vaccine. Kahit yung iba na temprano pa bala na impluensyahan sa mga nabatian malang nila sa may palibot. Ako ni ang epekto sang COVID-19 vaccine kung ikaw ang matublukan. Subong hindi naman naton problema ang ining supplier sang bakuna because ang Pilipinas sa Luzon kada semana pila na kadlaw ang pagbaton naton bala sang shipment. So ang ginalantawan na lang diri is ining dispatch sang bakuna sa mga nagkalain-lain sa mga areas sa may bilog ang Pilipinas. In fact, kahapon nakabaton naman na kita sang more than or almost 1 million ka mga doses sang bakuna nga gina-develop sang Pfizer, which is nabasa sa may Estados Unidos. Naglikad na to, naglapaw na to kita sa 100 million ka doses sang bakuna. Subong nadugangan na pagid kita sa 973,440 ka mga Pfizer-BioNTech vaccine. Iniyagin bakal na ini sang ato ng gobyerno. So nagabot na kahapon ining Pfizer vaccine nga ginapainan ini sang pondo sang aton nga national government.
dara sa mga employers, ganyuhan nyo lang mayad. Ganyuhan nyo lang mayo bala ang inyong mga empleyado nga ti amo ni ang danger kung sa nature sa nga nga trabaho, mayroon dali sang hindi vaccinated. Labi na kung sa mga restaurants, di bala? Yung mga nagadinamo-damo sa mga convenience store, kag sa mostly ginakatuan sang madamo nga mga tawo o kaninyo nga mga customer, ti mayo gidya kon na ikaw ang vaccinated. Kaduluoy lang ini mga hindi vaccinated kung na maglain mo lang mo sa niyang pamatsyag. Pero kung hindi gid siya, hindi man pwedeng hindi mo siya pag-sweldohan because that is a violation sa idalom sang aton nga COVID-19 Vaccination Act of 2021. That is unconstitutional. Paglapas ina sa aton nga tawhanon nga kinamatarong. Kung hindi siya magpapabakuna, kamaglain pamatyag niyan, ti iya naman na iya, no? Di ba lang? Kaya tika na mo naman niya sang mga na bakunahan dari sa aton na nagsugod naman gani kita for pediatric vaccination. Ang pagbakuna bala sa mga kabataan na aged 12 to 17 years banwa. Kaya nagatag na ni sa go signal ang Department of Health. In fact, ginaprobahan naman ni gani ang pagbakuna sa mga healthcare workers diri sa aton sa may Pilipinas. 21 minutos sang nakaligad si takna ng alas 9 sa aga. Kaya sang gina-verify samtang inulat-ulat naton si Police Colonel Thomas Joseph Martir and Police Major Richie Gohi bala ang station commander sang Bacolod Police Station 4. May doon nga ginamo kuno dira sa may University of St. Lasal. Kay dira ang ulihing adlaw o dira ang pagparehistro kadungan sang last day sang voter registration. Alin pa man nga daan sang tanalikdan nga mga inadlaw. Antes man yang deadline sang pagparehistro, haluson hindi magdubo sini 2,000 ang mga nagapila dira. Halin pa man niya kagahon, kadamo na sa mga nagapila dira sa mga University of St. Lasal. Iban na diri kalabanan gini mga magapatransfer bala sang registration. Amo na ni kanamne subong ang eleksyon sa may Bacolod. Kay kadamo sa mga interesado. Kadamo sa mga interesado. Sa mga LGUs dira, for sure may pagnubo gini sang inyo dira nga number sa mga botante kay karamo naman sa nag-transfer sang ilang registration diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Tik ko ma-extend pag ining voter registration basi why na botante sa mga kabanwahanan. Why na botante sa mga kabanwahanan nga mga component cities diri sa Negros kay diri na tanan sa Bacolod. Karamo na sa mga nag-transfer ang ining pilahay dira sa may Lasal, nagligad to sa Ayala, nagligad dira sa may SM. Hindi ni malikawan ni tanin naton kung nagligad temprano pag kita nagparehistro. Kaya di ba lang ginatagan naman kita sa Commission on Elections ample time. Harin pa man tinalikdan nga tuig 2019 kinbuksan na niya nga voter registration. Iban galing sa aton, inabalang mahilig gid kita yung hulaton gid naton yung deadline. Inang manyana habit, buwas lang pagabot sang buwas, manglaba pa ko. Pagabot na naman sang buwas, mamiod pa ko. Pagabot na naman sang buwas, mamalansya pa ko. Ano pa gid? Labhan niya pa gid liwat? O kanano nga mga ulobrahon na dira sa may sulod sang balay nga nagadelay lang nga bala ang ining pagparehistro. Ay subong sang gina-verify nga information ang aton sa ning patrol. In fact, proceeding nga dira sa may area ligo gani bumulit base ato na sila. Kay damay ginamo dira sa may University of St. Lasal. In fact, ato na ito nagligad na kay na sa may Burgos Cemetery si Police Major Richie Gohay bala ang station commander sang Station 4
Kay man tali mo man kagabing pagbantay nila dara sa Maya Lasal, subong balik naman siya dara kay ginapayag mayroon sang ginamo. Ay nando na lang ni man. Tikon ikaw ya. Siyempre uli kaya sa pila hindi ka ginamakomodar dara sang aton ng mga empleyado kag staff sang Commission on Elections. Kay pila man ang makomodar nila. 350 para sa regular nga mga nagapila. And then meron sang 150 nga dugang nga dra para sa mga senior citizen, sa mga pregnant nga mga babayi, sa mga may online appointment na gibalayan sa may COMELEC. Tikon ika 500 ulo kada imo ya, ti syempre pasensyahanay na lang. Pasensyahanay na lang kita. Better luck next election ka na lang ya. Ukon basi nga butante ka man sa Banwa o kon syudad diri sa aton sa Negros Occidental, tidira ka na lang. Hindi ka na mag-transfer sa may Bacolod. Kaya in fact, kanamo sa mga taga Bacolod gani, nga sila pa ni na-disogan diri sa may registration, kay kanamo man sa mga nag-transfer diri sa syudad. Ngalin sa mga kabanwahanan. Di kung taga syudad ka man lang yan, di mo kinanglan magpila dira taga 1, alas 2, alas 3, alas 4, siguro mag-alas 5, okay pa. In fact, nagligad tong eleksyon, hindi man na mo ni kalala ang pilahay, gide. But isubong tingnan mo sang interesado. Which is a good sign man, Banwa. Anyway, taton man na ya kay Luwayan, kung gusto mo tayo magpa-transfer to, o kung gusto mo magparehistro, ato na ya kinamataro. To practice our right of suffrage sa tiyempo sang piniliay. Inilang ni galing naton mahangpan amo giniya kadamo sa mga nagapila. So kung hindi ka daya drama akomodar, hindi ka lang gamo, hindi ka namang bai sa aton ng mga otoridad dara kay nga inyo na yasala nga ginulat pa ninyo ang deadline. Di syempre kung amo na ang capacity sang pwede maakomodar sa aton Commission on Elections, kailangan na naton nga piliton. Kaya actually, ang extension sang voter registration Banwa, kung wala ning COVID pandemic, hindi naton kinanglado na ini Because once na mag-extend ng aton nga poll body, daw pareho lang na nga ginatulirar nila ang aton batasan. Ang batasan, tabalang wala ton mo na yung buwas. Hindi kay gusto sang early, kay gusto niya gini ng gakaladagpa kanabla. Do para ba nabla may laktan ka no? Hindi mo gid gusto nga magpreparar sang temprano, kay gusto mo gini ng gakaladagpa kagid sa paghingagaw to para lang makaingabot ka sang oras. Ang lain pag magkaladagpa kanabla kag magkala pilasa na kapabala no? Nagigadto mo na yung panindugan isang Commission on Elections nga dapat hindi pag-extend ang voter registration. O galing because of the COVID-19 pandemic, medyo na pilit-pilitan man na diri nga natagan kita sang 1 month. Pero kung wala COVID pandemic, for sure hindi gina magatag nagligad tong COMELEC sang extension, at least matagan man kita sang leksyon bala kita nga mga Pilipino. Makatuon man kita sang leksyon disiplina man na kitang ay hindi pwede sa tanan nga tiyempo inyo nga mga tao lang ang kamo nga mga tao ang aton nga sundon ket mayra man kami sang calendar of activities nga ginasunod nga dapat sa amon ni November 8 makapagwa na kami sang initial nga listahan sa mga botante. Magapatigayon pa dara hearing pa ni sila mayra pa sang election registration board hearing para masiguro na dira matumod kung ikaw pwede ka maka-transfer sa Bacolod o kung ikaw pwede ka giman nga makaboto para nga to mga patay to ang mga patay na to hindi na sila magkalabanhaw kung tiyempo eleksyon kay man siguro may ligwaton sa aton pamatasan bala ilabi na sa pila na to, nisunay ka mga kauturan, ngayon may kita disiplina sa kaugalingon. Nga pwede man lang na to, na siya mahimo, pwede mo man lang mapreparar temprano, hulaton mo gito yung deadline.
ang procrastination naton balang nga pamatasan. Do pareho man sang inatagan kita bala assignment o kon project sa eskwelahan. Hulaton mo ginaya ang pagkabuwas na bala. Pagkabuwas mo na ng submission na sang ginapobra sa imo sang maestra mo kon maestro mo. Di syempre ito okay naras ka sana nga game mo dira ino. Pero kung impreparar mo na temprano, kundi tahom ang obra mo do ikaw man katahom. Direkta sa mga University of St. Lasal na natabo dira Bambolyan ni Zilmin Nardo sa report. Kamin. Yes, Bambo Edin. So, kaupo natin subong. Sipuli sa Mr. Richigo Bambo Edin, no? Kahit ang aton taning subong ipamangkot ning about sa mga lapida dito o kala mga kaso nga nagakalatula mga lungo na kagalapida Bambo Edin. Apang subong di Bambo Edin, ari kita sa University of St. Lasal. So, sikero naton kay Sir Gohe kung kamusta diri kung ano ang natabo kagina Bambo Edin. Sir, good morning. Kaupo natin si Bambo Edin. So, sir, kamusta diri kagita ano ang natabo based ang tapos na panagtagana isang numero? Yes, Tabong Arlene, may aga. Subong man sa atong pagpalamat. Good morning, sir. Yes, kanina, naghatag ang COMELEC number. Nag-exceed sila sa usual nila ginhatag. 500 ang ginhatag nila ang numero. So, galing ang mga tao nga wala maabdan. So, matong nagdinasuso din sa gate mismo sa nasaan. So, ang habdang dalat din na okupan na sa mga tao. So, ay kanina sa tuganay sa Secretary sa Burgos, sa interview. So, galing nagtawag sa tao na manakagin yung mga. So, nagpa-opwas mo lang ang mga pumuluyo sa ilahi bubunod sa COMELEC, no? Pero nagwaman si Attorney Kanya, ginikakarya man ng ila side. So, kasi subong naintindihan man sa pumuluyo, so nagamatamat na sila puli. Kaya nagtansa, kay applicator nga 500 to nga numero, hasta na to alas 7 sa gabi na i-process nila. So, wala na sila extension. So, ang wala matagaan sa buong numero, wala nag-extend sa marestro. Sa matong hambal ni Attorney Kanya. Bambolyan. Bambolyan. Din sila nagdinagurso dira ho, amaning gate 1. Yes, Bambolyan. Nagsulong sila. Yes, oo. Deson. Gawilga sila sa mula pa sila ginatubang sa COMELEC personnel. So, nakayo kita to na ipatag sa mga pumuluyo ang stand ng COMELEC. So, that's why nagwa si Kanya, nag-explain man siya. Ano to na matian. Pero may mga question sa ibang pagapila dyan so, gintapat naman to sila. So, that's why nagamatamat na lakas sa mga tao na pinuntok din. Mga pila sila, Sir Kabilog? Mga more or less siguro may ara to 200 to 250. 50? Oo. Okay. So, medyo nagabais pa sila, sir, sa COMELEC nga hindi sila maakomodar? Oo, amo na ila concern. Na ako, no, na-anticipar na sa COMELEC na ang makita nila everyday is 360 ang sa regular. The priority is 100 and then 50 sa online. So, ito na ang concern sa ibang itong pumuluyo. Nakita na nilang problem, dapat nag-hire sila kuno additional personnel para madungagan ng ilang makiter sa kadadlaw. Okay. Ano, sir, kalabanan ni sa ila, taga Bacolod, good sir? Tamo, no? May mas damo, transferee. Laban, sir, no? Nagpa-transfer na lang? Yes, halin na sa province ng iban.
Okay. Nabanggit din rin na sa reklamo mga Oo. factory. So, pero nalugpayan man sila. Yes, oo. Sir, ining sagwa nga ni, may number na ni sila or hindi na gini sila yung ma-accommodate? Wala na. Wala Ang na gid. 500 to nga nahatag na numero, ara na tanan sa sulod din. Nakasunod na yan. Ang family. Okay. So, bisan magulat pa sila na dara, wala na gini chance because until 7 p.m. na to, sir, no? Ang process? Yes, oo. Nag-overtime na sila ko sa 2 hours. Kaya according kay Attorney Kanya, from 8 to 5 lang supposed to be ang order sa national office sila. Okay. So, timayo man na gani kay maganing bentaha, sir, kaya napreparahan na nga daan na dara and damo bala ang pwersa sa katon nga mga kapulisan pero tagam-tagaman sila gawa mag-ubra dara sang katuntuhan. Ang importante, in-explain naman sila nga ang pulis, kan sila, hindi kontrahanay. Bali, naintindihan naman ng nila ibubunot. Hambal man sa natin, kami gani, from Monday to Saturday, ulabog pa man, kakoy man kami kay Kasayla. So, galing kay hambal namon, hindi namon na ma-advise na recommendation ng COMELEC kasi wala kami isang power na mag-decision. So kung anong mando sa COMELEC rin, hambal 500 na numero na ihatag, wala na. So that's ginapalo lang namin. Oo. Amo ganda kay ti sila to sir makatumod. Nakita na nila ya mo halin pa banto sang sugod kung pila lang ang makaya nila. Every day. Ti kung magbaton naman karon, hindi naman sila makomodar. Dito naman maginamo naman kiti mareklamo naman siyang ginatagan ginakomodar nyo kami diri, ipasulod nyo kami ginpahulat hindi ang ending hindi man gali bala maproseso. Ti wala pa singatuan ang COMELEC. Anyway, ti mayo man na kay na lugpayan man na dira ang mga nagtambong. Sir, wala yun ko na lang ini katutalari ka sa piyak nga linya. Napadangat na sir no sa inyo dara ang letter sa nga syudad nga may mabantay dapat sa Burgos Cemetery. Yes, ang letter ko ni Attorney Consing, address to CD, pinapangabayan nga kung pwede na matagaan police personnel na ma-assign dira sa Burgos Public Market. Burgos Cemetery. Okay. Talk na kami initially ang caretaker si Wonder Boy kagapon na met ko po ang iyang changes sa bilog na mga allowed na mag-ubra sa sulod. So, nag-storya naman kami sa incoming head ng City General Service Office na si Andre Pamilyaran. So may mga plano kami. So, mamit kami next week. Kami-plaster naman ng mga ang mga solusyon sa problema dira sa Kalataso sa public cemetery. Kung mabutang ka mo dira pwersa, may enough pa sir nga team ang Station 4? Wala na, no? Pero may idea ko si Andre Pamilyaran, ang incoming head ng GSO. Isa pa clean na green, kay may reklamo sa kuig ko apatyo, and then itap yung puso regarding naman sa security duty dira sa public cemetery. Okay. Kaya ang the duty dira sa caretaker is from 8 to 5 lang. So, may nakita sa gapon na may guide star pa sa sulod. So, according sa iya, so, si order na nga pahalin na dimulit ang ilang mga balay-balay na. Kaya ginrelocate na sila sir dapat pero nagapabilin pa sila dara. Yes, so harap pa da. Sir, will you recommend being kung may rasang budget ang syudad
ma-install sang CCTV camera, siguro mas makabulig sir sa monitoring kay kalapad man sang Burgos Cemetery. Isa na sa pag-istorya naman siguro. Pero for now, ang ginobrada naman may harap kami dapat until November 5 sila. Aha. And then, patiyog-tiyogan sa atong patrol, vehicle. Kay kung gabi sarado na dira, good na man magpatrolya sa sulod-dulong. Amo gani man. Mabulaso sa mga pansyon bla. Kaiban sir nga mga pansyon daan na gid no? Gabok na bala? Amo tong nakita gapon bangkay na ginpungpong po sa patio. Na bungkag po yung pansyon. So amo tong naglalapta sa social media. Oo. Pero sir, dugan exhume to siya gali sir no? Sang do minor, ano to sir man? Ang istorya to nagubatong iya pansyon. And then in kwarto iya ba ang bangkay? Dugin pamalalang sang nag-ayo na tong iya pansyon. Ibalik man to kagin himot. Nabalik naman subong mga pila na sir, mga nagpa-blatter sa Station 4 nga nadula lapida sang himata nila or ang lungon gidya gani mo nang ginkalkal. Sugod sa kasyong to the duty sang last 21 sang October, may duha ta dira nga na record nga nakawatan lapida. Kagang isang concern niya to na pag-visit nila sa ilang pansyon, lain ang nalubong, hindi na sila himata. So meaning, why na gito sir nakita ang himata nila? Why na nabalaan kung din gin sa ilo? According sa caretaker, may mo silang tulan, kaginbutang sa kumon nga ginabutangan sa tulan. Okay. Sige, ma-update kami sa inyo sir kung anong resulta sa pag-sinapol. Maayo man kay may initial nga istoryahan ay between the city officials and kamong mga kapolisan. Thank you, Gid, Major Richie Gohi, sir. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Good morning. Good morning, sir. Mamulian. So, kumbo, Erlin, no? Maayo man niya si Sir Gohi, no? Yes, magagani Bumbo Erlin. So, active lang gani sila Bumbo Erlin, wala Ay, tikapoy gini sila, len pagkagabing bantayan ay, dason do may mareklamo pa da. Amo kita Bumbo Erlin, halin sa diri sa St. Santa Kagina, ginatabok-tabok lang sa Burgos Public Cemetery, kag diri ang Salasal, no? Kaya pagkasampot namon sa Kagina sa may Burgos, sa may patso, no? Mapa-interview na ni sa kanik, ito pagampal ko nga 8:45, ato na to ya si sir. So nagtawag naman ko liwa sa rin, sige na, gawag yung girinamo, di ko na sa nagpambako, kusidan ko sa bumburin, kasi wala pa man itulog, halin pa na di siya kagabi, diri sa Lasal, o ginatabok-tabok lang itang Burgos, kag ang Lasal, bumburin. Ayawan kayo, why na ninagbalayo, sining mga nagademanda pa bala sa may Comelec, aman ang bentaha, kahit nag-deploy dra, si Colonel Martir sa damo gid nga mga kapolisan bala mong iban paisug-isugan ka lang bala nila bombolian ti ang Lasal at least mayo man bala nga venue ang natagan isang number pasudlo na dayon kag isarado ang gate di bala? Yes, Bumburin kay maayo lang no street plus ang otoridad nga yari diri wala nga subong gani Bumburin ang traffic ari na di sila. Nag-check man isa nga seguridad kay sa dre no medyo hindi nami ang flow sinisang mga salakyan kahit may ginaubra man din nga dalan sa may Lasal dapit sa Bumbo Erlin. So maayo naman sa Bumbo Erlin kay daw naglinong-linong kagatawhay na no ang iba nakasulod na sa may Coliseum na nakita na ini sila sa mga Comelec officials kag ang mga nagagamot din ako nagarali-rali di Bumbo Erlin nagamamat nagit sila pa ala uli. Maayo man kay mga gapaisog-isog da. Ara lang sila sa may gwa bala. Kung ako yung Comelec, tabayan ko na sila mo. Nantawon tabi ko na di sila magkarapao sa da. O gani po Berlin, maayo lang kaya ang maximum tolerance diri sa mga kapulisan. Kaya ang otoridad, grabe man mo Berlin, kay kung sarap lang git, kung kapoy-kapoy ka na, aga pasaway ba, pasaway pa ining mga kautura nato no kisa daw baka trigger o kung MP7 kita maton ng mga otoridad. Mugide.
Amo ginamong Berlin ang sitwasyon sa diri subong. So matauhay na bang Berlin kaga ato nag-isulod ang mga natagtagan sa isang numero. So ini mga nagatinera dara base kon do nagapasimpalad man lang ni sila. Masiling ti base makomodar man ta karon, hindi na gid sila ya matagan sang tsansa kay atong 500 to nga napasulod kwanto sila maproseso batapos sila proseso sang Comelec alas 7 na. Bombolyan. Correct Berlin nagligad gani ang sagit sila alas 8 alas 9 di ang Comelec. Oo. Pero natapos kay di man sa close sa mga pagparehistro sinito ay kis abong Berlin may mga kulang-kulang pa requirement o kung na may mga kinanglanon pa ni no may ginaistoryahan pa ang nagaparehistro kag sa Comelec. So depende bang Berlin no madlagan gid sila susto at sa alas 9 ning Berlin. Amoged. Timayo man no, mapululi man na sila karon kon matak-ana. Anyway, may viewer ganing katandi kami nga taga Bacolod nagidi ni pa makaparehistro. Kaya mo pa mga nag-transfer nga mga voters kaysa mga maparehistro nga taga Bacolod. Amo na ang isa sa mga problema para sa mga taga Bacolod kay sila pa yung mga na-disugan na bala. Bombolyan. Amogid ang Berlin kay kung taga Bacolod nagtanan do ni amogid ka damo-damo, no? O kung Ito sa 2019 to, 2018, hindi man mo ng sitwasyon. Amogid ang Berlin hanggang gani sa mga kapulisan, kay sa mga otoridad, sa kapila nila katuig nga nagabantay sa kada pagparehistro, no? Sa mga butante, bagkulan ni sila nakasagupa, nga amo ni kagamo-gamo sa nga restrohana, yabong Berlin. Imagine mo na, may lagani kaya napreparahan sang temprano. Abo nang bentaha kon naton City Director bla taga Bacolod man mismo Bombolyan kay at least may concern man sa mga taga Bacolod. Yes, agad Berlin sa ginari man din ang pag-abot naton si City Director Police Colonel Thomas Martir nga naga-checkar man diri Berlin. So saktuhan niya gid no kung ano diri sitwasyon sa mga pumuluyo nga nagaparehistro Berlin. Okay, sige. Thank you gid Bombolyan. Berlin para sa pagpangalaga sa bumbuhanay this time, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Overall number 1 sa Bacolod Bus Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Sa mga Police Major Richie Gohi ang station commander sa Bacolod Police Station 4 nagtatara sa University of St. Lasal. Ayaw man kay na lugpayan man dayon ni mga magabae sa aton nga Commission on Elections. Maramdaman ninyo nga hindi nyo mabasol ang Commission on Elections kung why kamo dira hindi kamo maakomodar kay subong lang kamo yan nagkadto. Tino kamo pa yung mamando sa Comelec na dapat nagdugang kamo diri sang tao kabalo nagi kamo yung damo. Kasi na nagsugo sa inyo nga subong lang kamo maparehistro haw? Sino nag-rekomendar na nagligad nga mapulihi kata parehistro haw? Di ba lang panawagan sa aton sang poll body nga mas temprano kamo parehistro mas maayo. Ti sano kita nagsugod sa magparehistro 2019 asa nag 2020 subong 2021 na. Ti subong lang kamo nangisog nga magkadto sa mga registration center. Ti inaya ekspektaron na ninyo kadamo na ginaya sa mga nagapila. Amo na siling ta nga kon hindi kadaya maakomodar way nagkataya sang ginamo nga matabo. Di na kamo yung magreklamo kay amo na ang konsekwensya. Sang paghulat gid naton isang deadline antes magparehistro. Ang lesson na diri nga kon magbukas ang voter registration sa 2022 September or October parehistro ka na to dayon. Inaya pwede ka pa puro panihol mo. Katawhay na yan sang mga opisina sang Comelec. Pwede ka pa to kadulo de 4 to kagapuro panihol ka pa to. Pero tayo subong ekspektaron mo na yan maantos ka dira, magwanta ka da. Kag may posibilidad nga hindi ka gidya maakomodar. Hindi man pwede nga pasudlon ka mo dira tanan sang Comelec and then hindi naman kamo akomodar karon sa gabi mareklamo na naman kamo.
Okay? Disiplinahon taman ang aton nga kaugalingon. Kung may ginahatag sa ato ng gobyerno nga maning obrahon ta na dayon. 49 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kulabos ng katong nga tiyampo diri sa pagmangalaga isang Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. Ganito lamang sa matutod nga numero 1. Kung kita sa Lunes sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio